Ay, anong meron? Bakit parang may naririnig akong ingay sa labas? Ah, Rosita, naglalaba ka pa din ba? Gabi na. Pumunta sa kusina ang lalaki kung saan naglalaba ang dalaga. Hinanap niya si Rosita pero wala siya doon. Gabi na at mukhang tapos na din maglaba ang dalaga. Rosita, hindi mo man lang ako ginising. Gabi na pala. Nagulat ang lalaki sa kanyang narinig. Alam niyang galing ito sa labas. Napatingin siya sa bolo na nasa ilalim ng lababo. May nararamdaman siyang presensya at alam niyang mapanganib yun. Rosita, nasaan ka? Paglabas niya ng bahay, dahan-dahan siyang tumingala. Nanlaki ang mata niya nang makita ang isang pamilyar na figura. Anong ginagawa mo dyan? Nanginginig ang katawan niyang pinagmasdan ng nilalang na kumakain ng laman ng hayop. Tumalsik ang ibang dugo sa kanyang muka, sanhi para mapaupo siya sa takot. Hindi. Hindi. Ah! Magandang araw, Sir Jupiter, at sa ating mga tagapakinig. Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Bilang isang avid listener sa inyong channel, naisipan kong magpadala din ng liham through email. Itago niyo na lang ako sa pangalan na Erlinda. Isa akong volunteer sa isang organisasyon. Katatapos ka lang graduate noong nakaraang taon. Dahil hindi ko pa alam kung anong propesyon ang bibigyan ko ng focus, heto muna ako, tumutulong sa nangangailangan. Sa sitwasyon ko, malaki ang pasasalamat ko dahil may magulang akong napaka-supportive. Hindi niya ako pinipressure at hinahayaan ako kung ano ang gusto kong gawin. Alam kasi nila na itong ginagawa ko ay makakatulong din sa akin in the future. Ang aking papa ay isang foreman. Siya ay mapagmahal at napakasipag na magulang. Ang aking mama naman ay mananahi sa aming barangay. Hindi lang siya basta mananahi, kundi sikat dahil sa kanyang talento sa pagtatahi. Mabait at mapagmahal din si mama. At ngayon, dahil kilala niyo na ako, hayaan niyo akong ikwento ang tungkol sa nakakapangilabot na karanasan ng aking mga magulang. Habang kinikwento nga nila ito sa akin, hindi pa rin ako makapaniwala na totoong nangyayari ito. Pero noong marinig ko ang mga kwento sa channel na ito, doon ako nagsimulang maniwala. Nagsimula ang kwento nila noong may nangyari sa aking lola. Hindi ni mama inaasahan na mangyayari yun sa kanya at lalong hindi pa siya noon handa. Siguro tinatanong na ninyo kung anong nangyari. Halina't pakinggan ninyo ang kanilang kwento. Magkikwento ako na parabang ako si mama. Itatago ko na lang ang totoo niyang pangalan. Tawagin na lang natin siyang Catalina. Lola, alam niyo po bang mura ko lang nabili itong malagkit na bigas? 1 kilo, 20 pesos. Paniguradong marami akong magagawang biko. At alam niyo bang ibig sabihin yan? Maraming benta at mas malaki ang kita. Mabuti naman, Apo. Akala ko nga tumaas na naman ang presyo sa 25. Mabuti na lang. Opo, Lola. At saka mabait na nagtinda sa akin ito, si Manning Melody. Kilala mo Pula? Ay, oo, kilala ko siya. Dati kaming magkaklase. La, may ubo ulit kayo. Ako, huwag mong alalaan nito, Apo. Nasamid lang ako. Pero la, mukhang namumutla kayo, oh. May problema ba?
May nararamdaman ba kayo? Wala ito, nako. Baka na naman ibili mo ng gamot sa akin yung kita mo sa pagtitinda ko. Lola, natural lang naman para gumaling ka sa sakit mo. Matanda na ako, apo ko. Unahin mo ang sarili mo kaysa sa akin. Hindi mo na dapat ako inaalala. Ano pong pinagsasabi mo, La? Huwag kang magsalita ng ganyan. Pakiramdam ko, pinagtatabuyan mo ko. Iniwan ko ang bigas na nililinis ko at lumapit sa kanya. Pinagmasdan ko ang namamayat niyang mga paa. Hindi na din siya makalakad ng maayos dahil mahina na ito. Kitang-kita ko na sa mga mata niya ang pagod. Siya ang tumayong magulang ko simula noong bata pa ako. Hindi ko na maalala kung inalagaan nga ba talaga ako ng nanay ko bago niya ako iwanan kay Lola at pumunta ng abroad. Sabi ni Lola, mahal na mahal daw ako ng nanay ko pero hindi ko kailanman naramdaman ang pagmamahal niya sa akin. Ang tatay ko naman, patay na daw. Ilang buwan simula nang iwan ako ni nanay kay Lola. Hindi ko alam kung ano ang ikinamatay niya. Naiiyak kong hinawakan ang kamay niya. Masaya naman ako sa ginagawa ko sa iyo, La. Huwag mong isipin na napipilitan lang Hindi ko ako. mapigilang mag-isip ng gano'n, apo. Sa tuwing nakikita kitang tumitingin sa mga magagandang damit sa tindahan, hindi ka makabili dahil inuuna mo ako. At nalaman ko sa kapitbahay natin, huminto ka sa pag-aaral, Catalina. Hindi ako agad nakapagsalita. Tinago ko kasi kay Lola ang katotohanang hindi na ako nag-aaral. Sinabi ko lang sa kanyang bakasyon kami ngayon kaya wala kaming pasok. Hindi kasi sapat ang kinikita ko araw-araw para sa tuition at sa gamot ni Lola. Naramdaman kong pinisil niya ang kamay ko. Lola, mag-aaral naman po ulit ako next year eh. Temporary lang to. Ngayon kasi kailangan natin ng pera para sa gamot mo. Hindi ko kailangan ng gamot, Catalina. Ang kailangan ko, makita kang masaya. Masaya naman po ako, Lola eh. Pinapaiyak mo lang ako ngayon. Niyakap ko siya. Ramdam ko ang bigat na dinadala ng kanyang puso. Paulit-ulit kong tinapik ang kanyang likod hanggang sa huminto na siya sa pag-iyak. May awa ang Diyos, La. Malalampasan natin lahat ng problema. Napatingin ako sa pinto saka kay Lola. Ngumiti siya sa akin habang pinupunasan ang kanyang luha. Ay, mukhang nandito na ang nobyo mo. Papasukin mo muna. Napangiti ako saka tumango. Mabilis kong inayos ang sarili ko saka pumunta sa pintuan. Lazaro, ang aga mo naman pumunta dito. Natulog ka pa ba? Ngumiti siya sa akin bago inilabas ang 3 bulaklak na tinatago niya sa kanyang likod. Nanlaki ang mata ko sa kamalawak na napangiti. Para sa akin to? Para sa napakaganda kong binibini. Ang ganda. Ang bango pa ah. Maraming salamat. Pero ang lalim ng salita ng binibini ha. Parang nasa 90s tayo eh. Mas bagay sa'yo. At unang taon pa lang naman ito ng 2000 eh. Kumusta? Nandyan si Lola? Masaya akong tumango sa kapinapasok siya. Masaya naman siyang lumapit kay Lola at nagmano. 5 taon na kaming magkasintahan. Pinanindigan niya ang sinabi niyang kapag sinagot ko siya, palagi akong magiging masaya at ligtas. Tulad ko, hindi na muna siya nag-aaral.
Sa totoo lang, sinubukan din niyang suportahan ako sa pag-aaral ko dahil ayaw niya akong huminto. Pero nagkataong nagkasakit ang kapatid niya at kailangan ng pera. Pero kahit ganoon, hindi niya sa akin pinaramdam na pabigat ako sa kanya. Isa siyang construction worker tuwing hapon hanggang madaling araw at sa umaga naman tinutulungan niya akong magtinda. Masyado nga siyang maaga ngayon kaya nag-alala din ako sa kalusugan niya. Pagpalain ka ng Diyos. Lazaro, ang aga mo ngayon na. Nakapagpahinga ka ba? Baka magkasakit ka niyan. Nanditong pahinga at gamot sa sakit ng katawan ko. Bakit ako magkakasakit? Namula ako sa sinabi niya saka napatingin sa malayo. Pilit na pinaseseryoso ang aking ekspresyon. Hindi ako nakikipagbiruan. Nag-aalala ako. Pwede naman ako magluto muna ngayon. Tapos mamaya tutulong ka sa akin sa pagtitinda. Paano na lang kapag magtrabaho ka? Para ka na niyan lantang gulay. Mahal ko. Alam kong mahal na mahal mo ko kaya nagagalit ka. Pero ngayong gabi, day off ko. Huwag kang mag-alala. At saka mas gugustuhin ko pang makita ka kesa humilik hanggang tanghali sa bahay. Kakainis ka. Naririnig ka ni Lola. Ang ganda nga niyong tignan. Ay, Lazaro, kailan mo papakasalan ng apo ko? Nanlaki ang mata ko sa katinabihan si Lola. Hinawakan ko ang kamay niya saka nahihiyang tumawa. Lola, hindi pa namin yan pinag-uusapan. Alam mo kasi, iho, ang apo ko takot na lumayo sa akin. Kaya kung gusto niyo magpakasal at bumuo ng pamilya, gawin niyo. Suportado ako sa desisyon niyo. Lola naman eh. Ano na naman itong sinasabi mo? Humarap si Lazaro kay Lola at ngumiti. Nakita ko sa mga mata niya ang pagkasabik at saya. Maraming salamat sa blessing, Lola. Pero may plano akong mas maganda bago siya pakasalan. Gusto ko masiguradong may bahay na siyang matutuluyan. Hindi na niya kailangang magtinda tuwing tanghali. Binitawan ako ni Lola sa kahinawakan ng kamay ni Lazaro. Pinagmasdan ko ang dalawa na parang nag-uusap gamit lang ang kanilang mga mata. Masaya akong napunta sa mga kamay mong aking apo. Huwag mo siyang pababayaan, ha? Kapag mawala na ako sa mundo, sa'yo ko na ipagkakaloob ang kamay ng apo ko. Lola, ayun ka na naman eh. Matagal ka pang mabubuhay. Makikita mo pa kaming ikakasal. Nakita ko ang pagpatak ng luha sa kanyang mga mata. Hinawakan ko ang pisngi niya at hinalikan siya sa noo. Ikaw lang ang magulang ko, La. Hindi pa ako handang mawala ka. Marahan siyang tumango sa ngumiti. Tumingin siya kay Lazaro at tinapik ang balikat niya. Matutulog muna ako. Diyan lang muna kayo. Kinuha niya ang kanyang tungkod at agad na inalalayan ni Lazaro. Tutulungan na kita, Lola. Ako na bahala sa kanya, Catalina. Salamat. Sisimulan ko na magluto ah. Sige, susunod ako. Tumango ako sa kakinuhang bigas at hinugasan yon. Habang niluluto ko na ang biko, napansin kong hindi pa bumabalik si Lazaro. Napakunot noo ako at pupunta na sana sa kwarto ni Lola nang dumating siya. Lazaro, ang tagal mo naman. Ayos lang ba si Lola? Oo naman. Ayos lang. May nangyari ba? Bakit basa ang mata mo? Wala ito. Napuwing ako paglabas ko ng kwarto. Nagpapahinga na si Lola. May pinag-usapan lang kami kaya medyo nagtagal din ako. Sige. Malapit nang maluto itong biko.
Mmm. Mmm. Ang bango naman ang luto mo, mahal. Paniguradong ubos na naman ito. Maraming salamat, mahal. Sa lahat ng tulong mo. Palagi akong nandito sa tabi mo, Catalina. Hindi kita pababayaan. Niyakap niya ako mula sa likod sa kahinalikan ako sa liig. Napaangat ng konti ang aking ulo, senyales na binibigyan ko siya ng pahintulot. Biglang naramdaman ko ang pagkagat niya sa aking lieg, kaya napaigtad ako at marahan na hinawakan ng kamay niya. Lazaro, wag muna natin gawin to ngayon. May ititinda pa tayo eh. Pasusunod, mahal ko. Ubusin natin lahat ng yan at itutuloy. Aray! Hindi pa ngayon safe day. Ano ka ba? Paluin kita dyan eh. Ay, hindi ba? Mag-iisang buwan na eh. Pasaway ka talaga. Di ba sabi mo kay nanay kanina? Bago ang lahat, may plano ka. Oo naman, mahal ko. Gagawin ko yun. Hinalikan niya ako sa pisngi, saka tinulungan ako sa pag-aayos ng mga paninda ko. Hindi nagtagal, lumabas na kami para ilako ang mga biko. Halos buong tanghali kaming naglalakad. Panaypaypay sa akin ni Lazaro tuwing sumisilong kami. Alam mo, kung ma-promote ako bilang foreman, hindi na kita hahayaang magtrabaho ng ganito. Ayoko nakikita kitang pagod. Salamat, mahal ko. Ikaw ang lakas ko sa tuwing nilalamon ako ng problema. Bakit? Anong problemang tinadala mo? Sabihin mo lang sa akin kung komportable ka. Napangiti ako sa kanaluluhang tumingin sa mga bikong dala ko. Biglang naramdaman ko ang hawak ni Lazaro sa aking likod, kaya mas lalong tumulo ang luha ko. Si Lola, alam ko may dinadala siyang problema na hindi sinasabi sa akin. Nasasaktan ako tuwing sinasabi niyang pabayaan ko na lang siya. Hindi nagsalita si Lazaro. Marahan niya akong hinarap sa kanya sa kaniyakap. Hinayaan niya lang akong magsumbong sa kanya na parang bata. Pagkatapos kong kumalma, humiwalay na ako sa kanya at ngumiti. Nandito lang ako, Catalina. Salamat, Lazaro. Alam mo bang malakas ang kutob kong matutupad mo ang pangarap mo? Hindi lang pangarap ko, mahal ko. Pati na pangarap mo. Pangarap ko? Sandali akong natahimik. Buong buhay ko, isa lang ang nasa isip kong pangarap kong gawin. Pero para sa akin, napakababa noon. Hindi ko pa ito nakakwento kay Lazaro. Ang palaging sinasabi ko ay maging guro. Pero ang totoo, maging isa lang na mananahi. Lazaro, alam kong hindi ko pa ito sinasabi sa'yo pero hindi totoong guro ang gusto kong kuhaing trabaho. Talaga? Eh anong gusto mo? Bakit hindi mo sinasabi sa akin? Kasi hindi ko alam kung profession ba ito. Ang baba ng pangarap ko. Catalina, tumingin ka sa akin. Walang pangarap na mababa. Kung ano man yan, sigurado ako magiging masaya ka. At ang makita kang masaya ay sapat na. Pinapaiyak mo naman ako eh. Mahal ko, huwag ka nang umiyak. Sige na, sabihin mo sa akin. Gusto ko lang maging isang mananahi. Talaga? Yung mga nakikita kong nagtatahi ng mga magagandang bestida? Yung mga sinusuot ng mga artista? Oo, tama ka. Napakaganda ng pangarap mo, Catalina. Hindi mababa. Ako nang nagsasabi sa'yo. Mas lalong namuo ang saya sa dibdib ko. Nakikita ko mismo sa kanyang mga mata ang kislap at saya. Alam kong hindi siya sumasang-ayon sa akin para lang pagaanin ang loob ko. Nagtitiwala siya sa akin. Salamat, mahal ko.
Hindi mo alam kung paano mo ako pinasaya ngayon. Yayakapin ko na sana siya nang may dumaan na matanda at bumili ng biko. Hindi namin napigilan na matawa. Inabot kami ng hapon bago maubos ang lahat ng biko. Pagdating namin sa bahay, nagtaka ako dahil hindi pa din bukas ang ilaw sa loob ng bahay. Tuwing hapon kasi palaging bukas na yun at naghihintay si Lola sa pintuan. Bigla akong kinabahan. Lazaro, si Lola! Catalina! Anong nangyari? Nagmamadali akong pumunta sa kanyang kwarto. Bawat takbo ko mas lalong nanghihina ang aking tuhod. Halos matisod na ako sa katatakbo pero hindi ko yun ininda. Lola! Lola! Napaluhod ako nang makita kong nakahiga sa sahig ang katawan ni Lola. Ang kanyang ulo ay may kaunting bahid ng dugo. Nawala ang lahat ng lakas ko. Nanginginig ang kamay kong hinawakan ang katawan niya, pero malamig na ito. Hindi! Lola, gumising ka! Bakit ka sa sahig natulog? Alam mong malamig ang sahig, di ba? Catalina, sandali lang. Hihingi ako ng tulong. Lola, gumising ka! Nagmamakaawa ko! Hindi ko kaya! Sinabi ko sa'yo ayaw ko mangyari to sa'yo. Bakit hindi mo sinabi sa akin yung nararamdaman mo, La? Niyakap ko ang katawan niya at patuloy na umiiyak. Hindi nagtagal narinig ko ang mga kapitbahay naming pumapasok sa bahay. Marahan nila akong inilayo kay Lola. Hindi! Lola! Sa inyo dadalhin ang lola ko! Catalina! Niyakap ako ni Lazaro habang patuloy pa din ako sa paglapit kay Lola. Napaupo ako habang tinitingnan ang katawan ni Lola na dinadala sa ambulansya. Hindi ko kaya, Lazaro. Ayokong tanggapin. Hinayaan kong saluhin ni Lazaro ang katawan ko. Bumibigat ang paghinga ko at nanlalabo din ang aking paningin. Naramdaman ko ang mahihinang tapik ni Lazaro sa mukha ko pero hindi yun sapat para mapigilan ang pagkawala ng aking malay. Catalina! Naalimpungatan ako nang may maramdaman akong humahaplos sa pisngi ko. Napatingin ako sa tabi ko at nakita ko si Lazaro na nanlalaki ang mga mata. Naluluhan niyang hinalikan ang kamay ko. Sa wakas, gising ka na. Si Lola? Nasaan si Lola? Nasa punerarya. Ipapadala ang bangkay ni Lola sa libingan bukas. Kailangan ko siyang makita. Aalalayan kita, mahal. Humawa ka sa akin. Kahit na nanghihina pa ako, pinilit kong tumayo at pumunta sa punerarya. Pagdating ko doon, nakita ko ang mga taong malalapit sa aking lola. Lahat sila ay umiiyak. Katulad sa akin, hindi nila matanggap na wala na si Lola. Tumingin ako sa kabaong at pinagmasdan ang mukha ni Lola. Anong ikinamatay ng Lola? Na-stroke siya. At ang sugat niya sa noo? Ang sabi ng mga pulis, noong mawalan siya ng balanse, tumama ang noo niya sa lamesa na nasa kwarto. Sa totoo lang, parang alam na ni Lola ang mangyayari sa kanya. Nagabilin siya sa akin noon na ingatan kita kung sakaling may mangyari sa kanya. Kaya nakita mo kong naiiyak na lumabas ng kanyang kwarto. Kasi alam kong masasaktan ka kung mawawala siya. Hindi na ako nagsalita. Yun lang ang gusto kong marinig sa mga oras na ito. Dahil mahal ang gaso sa punerarya, kahit mabigat sa dibdib, kailangan ng ilibing si Lola. Buong paglalakbay namin doon ni isang luha, walang tumulo. Hindi ko alam kung dahil pagod na ako o ayaw na ng mga mata ko.
Maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa bahay, Lazaro. Pero gusto ko muna mapag-isa. Nirirespeto kong desisyon mo, mahal ko. Nandito lang ako kung kailangan mo ng kausap. Tumango ako at pumasok sa bahay. Hinintay ko muna siyang makaalis bago isinarado ang pinto. Pinagmasdan ko ang buong bahay. Ramdam ko ang lamig ng hangin. Kahit na nanghihina, pumunta ako sa kwarto ni Lola. Pagbukas ko ng pinto, wala na ang babaeng palaging nakangiti at naghihintay sa pagdating ko. Pinid na ang dating puno ng kumot niyang higaan. Napatingin ako sa maliit na drawer ni Lola. Bigla kong naalala na sinabi niya sa aking, "Wag ko yun bubuksan." Lola, patawarin mo ko pero gusto kong malaman kung ano mang hindi mo nasabi sa akin. Ano to? Isang sobre. Pera. Bakit may pera si Lola dito? Kinuha ko ang sobre at sa loob may perang nagkakahalaga ng 5,000 sa loob. Nanlaki ang mata ko dahil sa laki ng perang itinatago ni Lola. Kinuha ko yon at nagulat ako nang biglang may mahulog na isang papel. Hindi ko pa man yun binabasa, alam kong galing yun kay Lola. Mahal kong apo. Lola. Usang tumulo ang luhang matagal nang hindi lumalabas. Akala ko hindi na ako iiyak. Pinunasan ko ang luha ko at itinuloy ang pagbabasa. Apo, alam ko ngayong oras, wala na ako sa tabi mo. Ang perang inipon ko sa iyo, galing yan sa nanay mo. Hindi ko ito masabi sa iyo pero matagal ka nang pinoprotektahan ng nanay mo. At ngayong mag-isa ka na lang, mas mabuting pumunta ka sa baryo kung nasaan ang nanay mo. Mas ligtas ka sa kanya. Matagal na kaming hindi nag-uusap. Pero ang address na ibibigay ko sa iyo ang huling sinabi niya sa akin pupuntahan niya. Patawarin mo ko kung kailangan kong magsinungaling na nasa abroad ang nanay mo. Ang totoo niyan, nakatira siya at nagtatago sa baryong to. Sana magkita kayong dalawa. Mag-iingat ka, apo. Halo-halong emosyon ang naramdaman ko. Puno ng tanong ang aking isip. Hindi ko alam kung saan ako pinoprotektahan ni nanay at anong ginagawa niya sa baryong ito. Kailangan kong pumunta doon para masagot ang lahat ng tanong ko. Kinabukasan, nag-impake na ako. Hindi pa ako natatapos nang dumating si Lazaro. Sinabihan ko kasi sa kagabi tungkol sa pag-alis ko. Sigurado ka na, Catalina? Hindi mo ba ako pwedeng hintayin? Ilang araw na lang. Matatapos ang kontrata ko. Sasama ako sa'yo. Maraming salamat, mahal. Pero hindi na ako makapaghihintay dito ng ilang araw. Gusto ko nang puntahan ng nanay ko. Wala akong magagawa kung yan ang desisyon mo. Basta susunod ako sa'yo bago sa baryong yun. Kaya kailangan kong masigurong ligtas ka, ha? Oo, hihintayin kita doon. Kinuha niya ang kamay ko at hinila ako palapit sa kanya. Niyakap niya ako ng mahigpit at hinalikan sa noo. Mag-iingat ka. Pagkatapos kong maghanda ng mga gamit, naghanap si Lazaro ng masasakyan kong jeep. Catalina, may sasakyan na sa labas. Papunta na. Maraming salamat uli, mahal ko. Walang anuman. Basta tatandaan mo, susunod ako. Tumango ako at kumaway sa kanya.
Habang nakatingin ako sa papalayo na figura ni Lazaro, nakaramdam ako ng kaunting kaba. Maliban sa hindi ko alam kung saan ako magsisimula para mahanap si nanay, wala akong kakilala doon. Nandito na pala ako. Maraming salamat po, Manong. Tama ba itong address na ibinigay sa akin ni Lola? Parang sobrang liblib. Konti lang mga bahay dito. Napatingala ako sa mga nagtataasang puno. Dahil sa taas at kapal ng mga dahon nito, hindi na halos pumapasok ang sinag ng araw. Kaya madilim pa din sa lugar. Mahigpit kong hinawakan ang aking mga gamit sa kapatuloy na naghanap ng taong pwedeng pagtanungan. Habang papasok ako, biglang naging malamig ang ihip ng hangin. Nanindig ang balahibo ko lalo na't nararamdaman kong parang may nagmamasid sa akin. Mabilis akong lumingon sa isang malaking punong kahoy para kumpirmahin kung may tao ba doon. Pero wala akong nakita. Napapraning lang yata ako. Ano yun? May tao ba dyan? Bago lang po ako dito. Hindi ko po alam ang daan. Teka, may naririnig akong batang umiiyak. Mabilis akong naglakad at hinanap ang umiiyak na bata. Ilang minuto na akong naghahanap nang biglang may nakita akong manika na nakaharap sa akin. Nanindig ang balahibo ko sa leeg nang magtapat ang mga mata namin. Nanuyo ang lalamunan ko pero kahit yun ang nararamdaman ko, pinilit kong lumapit. Baka manika to ng batang umiiyak kanina. Kailangan ko siyang hanapin. Umupo ako at dahan-dahang kinuha ang manika na parang sinusundan pa ako ng tingin. Ang weirdo talaga ng manikang to. Lumayo ka sa anak ko! Halos mapalundag ako sa kaba nang may marinig akong sumisigaw. Napatingin ako sa likod ko at nakita ko ang isang babaeng puno ng putik ang damit. Napakagulo ng buhok at madudumi ang mga kamay. Bitawan mo siya! Pasensya na po. Hindi ko po alam na sa inyo ito. Napapikit ako nang hinila niya ang buhok ko dahilan para matanggal ang tali ko sa buhok. Mas lalong hinila niya ang buhok ko kaya naiiyak akong tumingala at pilit siyang pinakalma. Tama na. Hindi ko sinasadyang hawakan ng manika mo. Bitiwan mo ako. Bigla niya akong tinulak kaya napahiga ako sa damuhan. Nanlaki ang mga mata ko nang pumatong siya sa akin at kinalmot ako. Gamit ang braso ko, sinangga ko lahat ng palo at kalmot niya. Sinaktan mo ang anak ko! Walang hiya ka! Hindi. Wala akong ginawa. Tulong! Hindi ko palalampasin ang ginawa mo! Hintayin mo ang ganti ko! Gamit ang buong lakas ko, tinulak ko siya. Nang mahiwalay siya sa akin, nagmamadali akong tumayo at hinihingal na tumingin sa kanya. Nakita ko ang luha sa kanyang mga mata habang nakatingin sa manika niyang nasa damuhan. Baliw ba to? Anak ko! Tumakbo siya papunta sa manika at niyakap ito na parabang anak niya ito. Hinaplos niya ang likod nito at marahan na inayos ang magulo nitong buhok. Biglang lumingon siya sa akin at nanlilisik ang mga matang tinignan ako. Sinabi niyang kinukuha mo siya. Anong balak mo? Bakit mo kinukuha ang anak ko? Hindi. Wala akong balak na kunin ang anak mo. May narinig lang kasi ako na umiiyak na bata kanina. Manang Bebang! Itigil mo ng ginagawa mo! Nagulat ako nang may batang sumulpot sa tabi ko. Galit siyang nakatingin sa babae. Napansin kong may dala siyang posporo. Sinasaktan niya ang anak ko! Wala siyang ginawa. Umalis ka na! O susunugin kong anak mo! Wag! Ang anak ko! Wag!
Napuno ng takot ang mata ng babae sa kaumatras. Bigla na lang itong tumayo at tumakbo palayo sa amin. Nang makalayo na ang babae, naramdaman ko ang paghawak ng bata sa kamay ko. Nakangiti na siya at maamo ang kanyang mukha, hindi tulad ng kanina. Ngumiti ako pabalik at umupo para maging magka-level kami. Ayos ka lang po ba, ate? Pasensya na po. Sana hindi ka masyadong nasaktan ni Manang Bebang. Hindi naman masyado. Maraming salamat sa pagtulong sa akin ngayon. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kanina. Sinisisi kasi niya ako na sinasaktan ko daw yung anak niya. Opo. Sanay na po kami dito sa mga ginagawa niya. Mangkukulam siya noon. Pero simula nang mamatay ang kanyang anak, naging baliw na siya. Palaging naglalakad sa kung saan-saan at umiiyak na parang bata. Ang kwento sa akin ng lolo ko, may kinulam daw na aswang si Manang Bebang. Kaya kinain ng aswang ang anak niya. Aswang? Opo. Bago ka lang po dito. Matagal na may sabi-sabi na may aswang sa baryong ito. Hindi ako agad nakapagsalita. Hindi ko alam kung paniniwalaan ko ang batang ito. Bigla kong naalala ang pinunta ko dito. Imbes na isipin ang tungkol sa mga kwentong bayan, kailangan kong mahanap ang nanay ko. Bata? Alam mo ba kung saan nakatira si Aling Ina? Aling Ina? Hindi ko po siya kilala pero baka kilala siya ng mga magulang ko. Pupunta ako sa bahay. Gusto niyo po bang sumama? Sige, maraming salamat. Nga pala, ako si Totoy. At gusto ko lang sabihin kung maaari po, lumayo kayo kay Manang Bebang. Kapag nakikita mo siya, parang galit na galit po siya sa'yo eh. Pero bakit? Wala akong ginawa sa kanya. Ngayon lang ako pumunta dito. Pero ikaw, paano mo siya nahaharap? Tinuruan po ako ng tiyuhin ko na harapin siya ng may tapang. Hindi naman po ako palaging matapang. Kanina po kasi, hindi ko kayang iyaan kang gulpi ni Manang Bebang. Nanginginig pa nga pong pa ako eh. Natawa ako sa sinabi niya sa ginulo ang buhok niya. Habang naglalakad kami papasok, may nakikita na akong maliliit na bahay. Sa isang kubo may napansin akong isang matandang lalaki na nakamasid sa amin. Nasa labas siya, nagsisibak ng kahoy. Huminto siya sa pagsisibak at pinagmasdan kami. Walang ekspresyon ang mga mata niya. Hindi ako nakatagal sa pakikipagtitigan sa kanya dahil biglang kinabahan ako. Nagsimulang mamawis ang kamay ko at biglang narinig ko ang malakas na pagtama ng itak sa kahoy kaya napahawak ako sa dibdib ko. Ayos ka lang po ba, ate? Oo. Hindi lang ako sanay sa mga tao dito. Nandun po si Manong Renato. Baka alam niya kung sinong hinahanap mo. Anong Renato? Totoy, magandang tanghali. Sinong kasama mo? Ako po pala si Catalina. May hinahanap po akong babae, si Aling Ina. Alam niyo po ba kung saan siya nakatira? Si Ina. Oo, alam ko ang bahay niya. Bakit? Kaano-ano ka niya? Ako po ang anak niya. Talaga? Hindi niya ito sinabi sa amin. Halika, sasamahan kita. Uuwi na po ako. Kailangan na po ako ni nanay eh. Sige, maraming salamat ulit. Kumaway siya sa amin sa katumakbo papunta sa bahay nila. Humarap naman ako kay Manong Renato na inihintay akong sumunod sa kanya. Bago ka lang ba dito? Ngayon lang kita nakita. Opo, sa totoo po, ngayon ko lang po ulit makikita ang nanay ko. Lumaki po kasi ako kasamang lola ko. Kaya pala. Pero nakikita ko sa itsura mo ang nanay mo. Talaga po? Magkaano-ano po pala kayo ni nanay?
Karpintero kasi ako. Dati ko nang inayos ang bahay niya dahil sira ang kanyang bubong. Ang totoo nga niyan, hindi ko alam kung bakit doon madalas may sira. Sa parte ng may kusina. At doon ko siya nakilala. Mabait ang nanay mo. Pero minsan, napapansin kong palagi siyang balisa. Balisa? Alam niyo po ba kung bakit? Hindi ko alam. Madalas lumalabas siya ng umaga at hapon na umuwi. Bakit po kaya? Ganito kasi yan. Hindi ko alam kung totoo pero may kwento na may aswang daw na bumabagabag sa nanay mo. Aswang? Totoo pong may aswang dito? Hindi pa ako nakakita pero malakas ang kutob kong may kakaibang nilalang sa baryong ito. Hindi na pwedeng lumabas pagsapit ng gabi. At minsan, may mga kakaibang ingay sa labas. At ako naman, iniiwasan ko na lang alamin kung totoo nga ba o hindi. Kung ano man ang sinasabi ng mga matatanda dito na iwasang gawin, hindi na lang namin ginagawa. Nga pala, paano ka? Bakit puno ng kalmot ang kamay at braso mo? Kanina kasi may sumugod sa akin isang babae. Ang sabi ni Totoy, mangkukulam daw yun. Ay nako, nagkaharap kayo ni Manang Bebang. Ay Diyos ko iha, mag-iingat ka sa kanya. Dati may kwento na yung kinaiinisan niyang lalaki, kinulam niya. At yun, namatay. Hindi ko po kasi alam na sa kanya pala yung manika na nakita ko kanina. Basta tatandaan mo, kung magkakaharap ulit kayo, tumakbo ka na lang. Ay, nandito na pala tayo. Oh, eto ang bahay ng nanay mo. Napahigpit ang kapit ko sa laylayan ng damit ko. Hindi ko alam kung makakaya ko bang harapin ang nanay kong ilang taon akong inabandona. Nandyan kaya siya? Ayos ka lang ba, iha? Bakit parang masamang pakiramdam mo? Napahawak ako sa dibdib ko. Lumakas ang tibok ng puso ko. Naramdaman ko na naman ang kakaibang pakiramdam sa paligid. Nilibot ko ang tingin ko para hanapin ang nararamdaman kong matang nakatingin sa akin. Pero wala akong nakita. Manong Renato, ayos lang po ba kung ikaw ang unang humarap sa nanay ko? Ayos lang naman. Sandali lang ha. Sinundan ko ng tingin si Manong Renato. Lumapit siya sa pintuan at kakatok na sana nang biglang bumukas ang pinto. Ay bukas palang pintuan ninyo iha. Aling ina! Aling ina! Nandyan ka ba sa loob? May bisita ka! Ay naku iha, mukhang umalis na naman ang nanay mo. Walang tao sa loob. Umalis? Sumilip ako sa loob at bumungad sa akin ang malinis na sala. Walang halos mga gamit sa loob. Dito po ba talaga nakatira si nanay? Parang wala namang tao nakatira dito eh. Oo, iha. Ganyan lang talaga maglinis ang nanay mo. Biglang nahagip ng mata ko ang katabing bahay namin. Isang malaking kubo. Sa bintana, may napansin akong nakatayo. Nagtatago sa makapal na kurtina. Napakunot noo ako. Napansin naman ni Manong Renato ang tinitignan ko kaya lumapit siya sa akin. Iya, kung sinabi ko kanina lalayuan mo ang mangkukulam na si Manang Bebang, pati rin ang may-ari ng bahay na ito. Ano pong ibig niyong sabihin? Albularyong nakatira dyan. At alam mo bang hindi siya lumalabas ng bahay? Kahit noong nagtatrabaho ko dito, hindi ko siya nakita. Tanging mga anino lang sa mga makakapal na kortina. Ang sabi ng mga matatanda, ang albularyo na yan ay hindi dapat lapitan
dahil binabalot siya ng kadiliman. Parang demonyo po ba? Tama. Kaya kung ako sa'yo, lalo na't bago ka pa lamang dito, huwag kang pupunta sa kanila. Opo. Napakagatlabi ako at huling tiningnan ang nakita kong figura ng babae na nakamasid sa amin bago pumasok sa bahay. O siya, ako'y aalis na iya. Ikaw na bahala dito. May aasikasuhin din akong bahay. May nagpapagawa din kasi sa akin doon. Kung may kailangan kayo ng nanay mo, pwede mo naman akong sabihan. Tutulong ako sa abot ng makakaya ko. Maraming salamat po talaga, Manong Renato. Tumango siya at umalis na. Nanatili akong nakatayo sa pintuan. Hindi pa din ako makapaniwala na ilang oras na lang makikita ko na ang nanay ko. Tinignan ko din ang buong bahay. Sarado ang mga bintana kaya naisipan kong buksan muna yon. Ang higpit naman ng mga tali sa bintana dito. Parang ayaw buksan na. Teka, parang dito yung sinasabi ni Manong Renato na pinapaayos ni nanay. Parang kinaskas nga. Ano kaya ang nagkakaskas dito? Ibon? Pero parang mas malaking ibon. Ay! Nagulat ako nang biglang ang katapat na bintana sa bahay ng albularyo ay bumukas. Bumungad sa akin ang isang dalaga na nakasuot ng itim na bestida. May tabon din sa kanyang kalahating mukha na panyong pula. Nagtataka akong nakipagtitigan sa kanya. Ang kanyang mga mata ay malayo sa sinasabi ni Manong Renato na kadiliman. Teka, pero ang sabi ni Manong Renato, albularyo. Pero babae ang kaharap ko ngayon. Biglang kumaway ang dalaga kaya bigla kong naitaas din ang kamay ko para kumaway pabalik. Ngumiti ako ng bahagya sa kanya, kaya mas lalo siyang nagtago sa pulang panyo. Mukhang hindi naman nakakatakot. Sinarado ulit niya ang bintana at naiwan ako doon mag-isa. Napabuntong hininga na lang ako saka pumunta sa sala para ayusin ang mga gamit ko. May nakita akong dalawang pintuan. Mukhang isa sa kwarto dito ang kay nanay. Napakalinis naman dito. Kahit lamesa o cabinet, wala. Baka dito sa isang kwarto ang kay nanay. Binuksan ko naman ang isang kwarto. Bumungad sa akin ang kwarto na may isang kama tulad ng isang kwarto. Malinis din na parang walang natutulog. Parang matagla si nanay na hindi bumabalik. Dahan-dahan akong pumasok at lumapit sa kama. May mga alikabok akong nakikita dito. Nay? Nasaan po kayo? Sino yan? Nagulat ako nang may marinig akong malalakas na pagkatok sa pintuan. Sinarado ko agad ang pinto sa kwarto ni nanay at dahan-dahang pumunta sa harapan. Sino yan? May nakita akong maliit na butas. Tinignan ko kung sino ang nasa labas. Nakita ko ang matandang lalaki na nakita ko kanina, yung nagsisibak ng kahoy. Humugot ako ng malalim na paghinga bago dahan-dahang binuksan ang pinto. Magandang tanghali po. Ano pong pakay ninyo? Sino ka? Bakit ka nandito? Ho? Ako po ang anak ni Ina. Kilala ko po siya. Hinahanap ko. Anak? May anak si Ina? Opo. Lumaki po kasi ako kasama si Lola. Wala na po si Lola kaya nagbabaka sakali po ako na mahanap ko si nanay dito. Hindi niya muna ako sinagot. Matagal siyang nakatingin sa akin bago napahawak sa kanyang sentido. Kapatid ko ang nanay mo. Tiyo mo ako. Po? Kaya pala magkamukha kayo ni Ina dahil anak ka niya.
Pero hindi niya sinabi sa akin meron pala siyang anak na babae. Opo, kayo po ay si... Ako ang Tio Domingo mo. Masaya akong nakita kita. At hindi ko man lang nasilayan sa uling sandali si nanay. Kusang lumambot ang puso ko. Ngumiti ako sa kaitinuro ko ang loob ng bahay. Tiyo, pasensya na po dahil hindi ko kayo kilala. Wala po talagang naikwento sa akin si Lola. Pero hali po kayo. Pumasok po kayo. Hintayin natin si Nani na dumating. Dumating? Ilang araw na siyang hindi nakikita sa baryo. Hindi na din niya ako pinupuntahan. Po? Ano pong ibig niyong sabihin? Hindi ko alam kung saan pumunta si Ina. Isang araw, nawala na lang siya. At hindi na namin siya natagpuan. Napahawak ako sa malapit na upuan. Biglang umusbong ang pag-aalala sa dibdib ko. Hindi ko alam kung nasa maayos ba siyang kalagayan ngayon. Alam kong marami kang pinagdadaanan, Iya. Hindi na muna kita kagambalain. Pero bibisita ako dito at aalimin ko kung nasaan ang nanay mo. Puno ng pag-asa akong tumango sa kasinundan siya ng tingin hanggang makalayo. Napahawak ako sa dibdib ko. Pilit kong kinukumbinsi ang sarili kong walang nangyaring masama kay nanay. Nanay, huwag naman po na pati ikaw. Gulat akong napatingin sa bahay ng albularyo. Parang may nagsadyang lakasan ng pagsasarado ng pinto. Pinagmasdan ko ang pintong nakasarado. Mas lalong bumibigat ang pakiramdam ko pero hindi ko nalang pinansin ang pangyayari. At pumasok ako sa bahay. Napaupo ako sa upuan habang pinapakalma ang sarili. Napakaraming impormasyon. Napakarami kong dapat malaman. Hindi nagtagal nakaramdam ako ng matinding antok dahil sa pagod. Hinayaan ko na lang ang sarili kong hilain ng antok. Napamulat ako ng mas lumakas ang pagkaskas sa bubog namin. Napatingin ako sa labas. Hapon na. Lumingon ako sa kusina at dahan-dahang napatayo. Habang papalapit ako, mas lumalakas ang pagkaskas sa yero. Ano ba yan? Pusa ba? Ang ingay naman. Biglang huminto ang pagkaskas. Napabuntong hininga na lang ako at babalik na sana ako sa sala nang mapahinto ako dahil may nakita akong anino sa pintuan sa kusina. Namamalik pa talang ba ako? O may nakikita talaga ako. Napatras ako. Nagdadalawang isip ako kung bubuksan ko ba ang pinto o hahayaan ko lang ang mga katok. Bigla kong naalala ang mga kwento ng mga tao dito sa barangay at ang pagkawala ni nanay. Anong gagawin ko? Kung sino man ang nasa likod ng pintuan na to, kailangan kong maghanda kung sakali man. Kumuha ko ng isang malaking palanggana na nasa lababo at hinanda ang sarili ko. Dahan-dahan akong lumapit sa pinto. Tumingin ako sa butas at ang nakita ko lang ay mahabang buhok. Magandang hapon po. Ako po si Rosita. May pagkain ako dito. Baka gusto mo kumain. Ikaw yung babaeng nakita ko kanina, yung kumaway? Tama, ako nga. At gusto kong makipagkaibigan sa'yo. Base sa nakikita ko sa mukha niya, mas matanda na siyang tingnan sa akin. Pero ang galaw at tono ng boses niya parang mas bata pa siya sa akin. Ngumiti ako at kinuha ang pagkain na dala niya. Parang adobong karne dahil sa kulay ng sabaw nito. Maraming salamat, Rosita. Ako si Catalina. Anak ako nang nakatira dito. Talaga? Kaya pala magkamukha kayo. Nagustuhan mo bang pagkain na dala ko? Oo. Pumasok. Bigla akong nahinto nang maalala ko ang sinabi sa akin ni Manong Renato. Pinagmasdan ko si Rosita. Wala sa aura niya
ang sinasabi nilang masasama. Mabait ka naman. Halika, pasok ka. Kumain tayo. Maraming salamat. Gusto kong makita na kinakain mo ang luto ko. Oo, sige. Dito ka maupo. Sandali lang. Kumuha ako ng plato. Dahil wala pa akong nilutong kanin, nagluto muna ako at habang hinihintay namin yun, hindi ko na mapigilang magtanong kay Rosita. Rosita? May albularyo ba sa bahay mo? Albularyo? Ang kapatid ko bang tinutukoy mo? May kapatid ka pala. Sila bang sinasabi nilang albularyo? Oo. Siya si Rogelio. Kung pwede lang itanong, bakit parang palagi kayong nakatago sa bahay niyo? Para makontrol ko ang sarili ko. Ha? Anong ibig mong sabihin? Hindi mo maiintindihan. At gusto kitang maging kaibigan. Ayoko matakot ka. At tinaboy ko na din ang nagkakaskas sa bubong mo kanina. Alam mo kung sino ang nagkakaskas? Huwag mo nang alamin, Catalina. Mas lalo akong naguluhan sa sinabi niya. Sakto namang naluto na ang kanin kaya isinantabi ko muna ang mga bumabagabag sa akin. Bago pa man ako makapagsandok ng kanin, biglang nanghina ang tuhod ko. Ang tiyan ko ay nagsimulang manakit. Aray! Ang sakit. Anong nangyayari? Ang sakit ng tiyan ko. Tulungan mo. Kailangan kitang dalhin sa kapatid ko. Pero paano kung hindi ka natanggapin? Ako. Dahil sa sobrang sakit ng dilim ang paningin ko at nawalan ako ng malay. Nagising na lang ako at nakita ko ang sarili ko sa loob ng isang kubong pinalilibutan ng mga kandila at maraming dahon. Napahawak ako sa tiyan ko at laking pasasalamat ko nang hindi na yun masakit. Nasaan ako? Mabutit gising ka na. May dapat ka malaman. Kayo? Teka, ang bahay na to ay bahay ninyo? Ng albularyo? Nagmakaawa sa akin ang aking kapatid na papasukin ka. Pero ito na ang una't huli ko na pagtulong sa'yo. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Napatingin ako sa kanyang nakaupo habang nakadikwatro. May panyong nakapulupot din sa kanyang noo. Kaya unang tingin pa lang alam kong albularyo siya. Buntis ka. Po? Parang binagsakan ako ng bato sa narinig ko. Nanlamig ang katawan ko at bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi ako makapaniwala sa narinig ko. Alam kong may nangyari sa amin ni Lazaro noong isang buwan, pero hindi ko inaasahan na may mabubuo. Ang alam ko ligtas ang araw na yon bago namin yon gawin. Ingatan mo ang sarili mo. May nakabuntot sa'yo. Kaya't sumasakit ang tiyan mo. At binabalaan kita. Huwag na huwag ka na ulit na lalapit sa kapatid ko. Hindi niya kailangan ng kaibigan. Natameme ako sa sinabi niya. Hindi lang pala nakakatakot ang loob ng bahay niya, masama pa ang ugali. Marahan akong tumango at hinawakan ang tiyan ko. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Masyadong maraming nangyayari simula nang pumunta ako dito. Masusunod po. Maraming salamat sa panggagamot sa akin. Hindi na po ulit ako pupunta dito. Mabutit nagkakaintindihan tayo. Teka, kung ano man ang binigay sa'yo ng kapatid ko, wag mong kakainin. Anong ibig niyong sabihin? Buntis ako? Paano? Ano? Gabi na. Pumunta muna ako sa bahay at binuksan ang mga ilaw. Napatingala ako sa bubong kasabay ng pag-upo ko sa upuan. Hawak ko pa din ang tiyan ko. Biglang tumulo ang luha ko. Bakit? Bakit nangyayari ang lahat nito sa akin? Kung kailan wala akong masasandalan. Panginoon, tulungan mo po ako.
Kakayanin ko to. Pupuntahan ako dito ni Lazaro. Maingat akong tumayo at sinarado lahat ng bintana at pintuan. Pumunta ako sa kwarto at hindi pa din mawala sa isipan ko ang mga tanong kung bakit nawawala si nanay at ano ang nangyari sa kanya. Hindi nagtagal, hinayaan ko na lang ang sarili kong dalawin ng antok. Dahil yata sa buntis ako, madali akong nakatulog. Kinabukasan nagising ako nang may marinig akong kumakatok sa pintuan. Catalina, may naghahanap sa'yo, Catalina. Manong Renato? Teka lang po. Sino kayang naghahanap sa akin? Si nanay? Bumalik na ba siya? Namawis ang kamay ko habang papunta sa pinto. Humugot ako ng malalim na paghinga bago binuksan ang pinto. Hinahanap ka ng nobyo mo raw. Mabuti na lang at nakita ko siya kanina. Muntik na ding mawala sa gubat. Catalina, kumusta? Anong nangyari? Bakit namumutla ka? Agad niya akong niyakap at dahil sa sobrang saya ng puso ko, hindi ko mapigilang mapaiyak. Nakita ko naman si Manong Renato na umalis muna. Humiwalay sa akin si Lazaro. May mali ba? Sabihin mo sa akin, bakit ka umiiyak? Wala. Masaya ako nandito ka na. Pagkatapos ng trabaho ko, pumunta agad ako dito. At may magandang balita ako sa'yo. Ako din. May sasabihin sa'yo. Pumasok ka muna. Dito tayo maupo. Eto palang bahay mo dito? Nasaan si nanay? Alam na ba niya ang tungkol sa atin? Wala pa, Lazaro. Hindi pa kami nagkikita. Anong ibig mo sabihin? Hindi pa siya umuwi simula nang umalis siya. Ang sabi ng tiyuhin ko, hahanapin niya si nanay. Tiyuhin? May tiyo ka pala dito? Oo. Kahapon ko lang din nalaman. Sa tingin ko, pupunta siya dito mamaya. Tumango siya at hinawakan ang kamay ko. Hindi pa ako makatingin sa kanya. Kinakabahan ako dahil hindi ko alam kung anong magiging reaksyon niya. Natatakot ako, baka hindi pa siya handa. May problema ba, Catalina? Bakit hindi ka makatingin sa akin? Lazaro, may kailangan akong sabihin sa'yo. Ano yun? Sabihin mo lang. May kailangan ka, may pagkain akong dala. Kinakabahan ako. Mahal ko, ano yun? Lahat pwede mo masabi sa akin, nandito lang ako. Lazaro, magiging tatay ka na. Yun bang bumabagabag sa'yo? Oo naman. Gusto ko. Teka, anong ibig mo sabihin? Buntis ako. Natameme siya. Nakatingin lang siya sa mga mata ko. Ramdam ko ang panginginig ng kamay niya habang nakahawak sa kamay ko. Napakagatlabi ako, hinihintay ang sasabihin niya. Mahal ko. Yan ang pinakamagandang balitang narinig ko. Lazaro. Mahal ko. Masaya ako. Magiging tatay na ako. Gusto kong tumalon, mahal. Hindi ka ba nangangamba? Baka hindi pa natin kaya. Mahal ko, hindi ba't sinabi ko may sasabihin din ako? Na-promote ako. Foreman na ako. Talaga? Congrats! Tumango siya at niyakap ako. Niyakap ko siya pabalik. Puno ng saya at pasasalamat. Lumayo siya at hinawakan ang tiyan ko. Natawa naman ako dahil para siyang bata. May maliit na tayong kamukha natin. Oo, mahal ko. Salamat. Akala ko hindi ka pa handa sa ganito.
Mahal ko, walang aksidente. Hindi isang pagkakamali ang anak natin. Blessing siya. Hinirikan niya ako sa noo. Mas lalong umusbong ang saya sa dibdib ko. Biglang nakaramdam ako ng pagkasuka. Hinawakan ko ang bibig ko at pumunta sa lababo at doon sumuka. Ayos ka lang ba? Anong gusto mong gawin? May gusto ka bang ipabili? Mangga. Gusto kong kumain ng mangga. Sige, bibilhan kita. Baka meron dito. Sandali lang ha. Tumango ako at nagmamadali naman siyang lumabas. Pinunasan ko ang bibig ko saka nanghihinang umupo. Hinimas ko ang tiyan ko. Saka pumikit. Hinihintay na dumating si Lazaro. Sino yan? Ako ito ang tiyuin mo. Tiyo, sandali lang po. Magandang umaga po. Naisipan kong magdala dito ng mais. Kumain ka na ba? Hindi pa po eh. May hinihintay lang po ako. May hinihintay? Sino? Ang nobyo ko po. Wala akong nabiling mangga pero etong candy, lasang mangga. Pwede na ba? Sino ang lalaking ito? Tiyo, si Lazaro po, nobyo ko. Magandang umaga po sa inyo. Nakwento na kayo sa akin ni Catalina. Talaga ba? Hindi ka pa sa akin ako kwento ng pamangkin ko. Sasabihin ko pa lang po sa inyo ngayon. Lalapit na sana si Lazaro sa akin nang hinarangan siya ni Tiyo. Nakaramdam ako ng kaba, lalo na't masama ang tingin ni Tiyo kay Lazaro. Umuwi ka na iyo. Hindi ka kailangan ng pamangkin ko. Mawalang galang na ho. Pero kailangan kong samahan si Catalina. Tiyo, alam ko pong hindi ko pa siya ikukwento sa'yo pero mabait po siyang lalaki. Kilala siya ni Lola. Wala akong pakialam. Lumayas ka! Napahawak ako sa dibdib ko nang sumigaw si Tiyo. Napatingin ako kay Lazaro na mukhang hindi din nagugustuhan ang pagtrato sa kanya ni Tiyo. Patawarin niyo po ako. Pero hindi ko kayang pabayaan dito si Catalina. Kukuhain ko ang loob ninyo. Hanggang pumayag kayo. Huwag mo kong pilitin na pagsabihan ka pa ng 3 beses. Nagulat ako nang biglang kinwelyuhan ni Tiyo si Lazaro. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Nakatayo lang ako doon, nananalangin na hindi sila mag-away. Hindi ko po alam kung bakit ganito kayo magtrato sa mga taong may mabuting loob sa pamangkin ninyo. Dahil ayoko ng lalaking umaaligid sa anak ko. Hindi niyo po siya anak. Napahiyaw ako nang biglang suntukin ni Tiyo si Lazaro dahilan para mapaupo siya sa damuhan. Hindi pa si Tiyo tumigil. Binigyan niya ulit si Lazaro ng malalakas na suntok. Alam kong kahit na nasasangga ito ni Lazaro, masakit pa din ang mga dumadapo sa kanya. Tama na! Tiyo, tama na! Asawa ko siya! Napahinto si Tiyo at dahan-dahang lumingon sa akin. Nakita ko ang galit at gulat sa kanyang mga mata. Asawa? Oo. Asawa ko siya kaya hindi mo pwedeng gawin yan sa kanya. Kung manggugulo ka lang sa amin, nagmamakaawa ko. Umalis ka na lang po muna. Dahan-dahan siyang lumayo kay Lazaro. Nawala ang emosyon sa kanyang mukha. Agad siyang tumalikod sa amin na parabang walang nangyari. Naguguluhan man ako, lumapit ako kaagad kay Lazaro para tulungan siya. Lazaro! Oh, Diyos ko! Hindi ko alam na ganito ang ugali ni Tiyo. Nagtutugo ang ilong mo. Ayos lang ako. Ikaw, hindi ka ba masyadong nagulat? Nagulat ako syempre. Ayos lang. Hindi naman masyadong masakit eh. Ito pala, candy. Ikaw talaga, nakakainis ka. Kasi walang mangga dito eh.
Pero yun ang gusto mo, kaya eto na lang binili ko. Maraming salamat. Halika, pumasok ka muna. Inalalayan ko si Lazaro papasok ng bahay. Pero bago pa man kami makapasok, nahagip ng mata ko ang dalawang mapupulang mata. Nagulat ako, pero nang pumikit ako at nagmulat ulit, wala na ang mga mata. Napailing na lang ako at isinawalang bahala ang nakita. Pagpasok namin, pinaupo ko muna siya bago kumuha ng damit para linisin ang sugat niya. Ang tiyo mo, may kakaiba akong nararamdaman sa kanya. Totoo mo bang tiyo yun? Hindi ko din alam eh. Pero yun ang sabi niya. Kilala niya si Lola. Sana nga maling akala lang. Nga pala, may ibinigay sa aking mais si Tiyo. Yato oh. Bakit? Ano meron? Puno ng uod. Hindi ito katulad kanina. Paano? Itatapon ko ito. Bakit kanya binigyan ito? Baliw ba siya? Hindi ko alam. Buong araw, hindi mawala sa isip ko kung bakit binigyan ako ni Tio ng ganoong mais. Nandito kami ngayon sa kwarto, naghahanda sa pagtulog. Hindi pa din ako makapagsalita. Kinakabahan pa din ako sa mga posibleng mangyari. Lazaro, sa tingin mo ba, kailangan pa nating hintayin na bumalik si nanay? Natatakot na ako dito. Kung ano man ang desisyon mo, re-respetuhin ko, Catalina. Nandito lang ako. Walang masamang mangyayari. Parang uulan. Masama ang panahon. Nakalimutan ko. May nababalita palang paparating na bagyo. Bagyong Reming ang pangalan. Nilalamig ako, Lazaro. Lumapit sa akin si Lazaro at binigyan ako ng kumot sa kaniyakap ako. Alam kong alam niyang nangangamba ako. Marahan niyang tinapik ang likod ko. Kung gusto mong umuwi tayo, uuwi tayo bukas na bukas. Kapag tumila na ang ulan. Sige, sana nasa mabuting kalagayan si nanay. Habang lumalalim ang gabi, mas lumalakas ang ulan. Hindi ko alam kung anong oras na ako nakatulog, pero hindi nagtagal. Nagising ako dahil may naririnig akong kaskas sa bubong. Kahit na malakas ang ulan, naririnig ko pa din yun. Bakit may nagkakaskas ulit? Ang sakit ng tiyan ko. Napahawak ako sa tiyan ko nang makaramdam ako ng labis na sakit ng aking tiyan. Napagapang ako palapit kay Lazaro at marahang tinapik siya. Lazaro, ang sakit ng tiyan ko. Hindi siya nagising. Nakailang tapik na ako sa kanya pero hindi pa din siya nagigising. Aray! Tigilan niyo na to. Nagmamakaawa ako. Kahit nanghihina, pinilit kong lumabas sa kwarto at pumunta sa kusina. Walang ibang nasa isip ko kundi ang patigilin ng anumang nagkakaskas ng bubong. Tama na! Tumigil ka na! Bubuksan ko na sana ang ilaw pero nawalan pala ng kuryente. Wala akong makita. Kinapak ko ang gasera at sinindihan yon. Nang mabuksan ko na, laking gulat ko nang may makita kong anino sa aking likod. Nanigas ang katawan ko. Mas lalong nanakit ang tiyan ko. Ang anak ko! Unti-unti akong lumingon at nagulat ako nang makita ko ang mangkukulam. Siya pala ang nagkakaskas sa bubong. May hawak na maliit na manika. Nakita ko ang panali kong nakasabit sa manikang yun.
May dala siyang karayom at nang tusukin niya ang tiyan ng manika, nasaktan din ako. Kasabay ng pagbuhos ng malakas na ulan ay ang pagluhod ko sa kanyang harapan. Biglang nakaramdam ako ng pamamasa sa aking hita. Kinapa ko yun at nagulat ako nang makitang dugo ang nakuha ko. Anak ko, nagmamakaawa ako. Huwag mong gawin sa akin to. Sinaktan mo ang anak ko! Sasaktan ko din ang anak mo! Wag! Hindi! Hindi ko sinaktan ang anak mo! Aray! Kung hindi dahil sa iyo, hindi mamamatay ang anak ko! Hindi siya mamamatay! Malalaman mo din ang pakiramdam ng nawala ng anak! Wag! Itigil mo na to! Nanlaki ang mata ko nang makita ko si Rosita na may mapupulang mga mata. Ang mga kuko ay napakahaba, ganun din ang kanyang dila. Aswang! Ang pumatay sa anak ko! Aswang! Mali ka ng kinalaban. Hindi ako ang pumatay sa anak mo. At matagal na ako nagtitimpi sa lahat ng ginagawa mo sa mga tao. Sinunggaban ni Rosita si Manang Bebang kaya nabitawan nito ang manika. Hindi ako makagalaw. Nakatingin lang ako sa kanilang nag-aaway hanggang sa biglang bumaon ang kuko ni Rosita sa loob ni Manang Bebang. Marahas niyang hinila ang puso nito dahilan ng agarang pagkamatay ng matanda. Dahil sa sobrang panghihina ko, bumagsak ang katawan ko sa sahig. Nanlalabo ang mga mata kong nakatingin kay Rosita na kinakain ang lamang loob ng matanda. Bawat tunog ng pagnguya niya at ang paglakas ng tibok ng aking puso. Hindi! Tulong! Catalina! Naalimpungatan ako nang may maramdaman akong haplos sa aking pisngi. Agad akong napaupo at tiningnan ang paligid. Nasa loob ulit ako ng kubo. Aswang! May aswang! Si Lazaro! Ang asawa ko! Mahal, nandito ako. Huminahon ka. Ligtas ka. May aswang! Kinain niya si Manang Bebang! Alam ko, Catalina. Siya ang nagligtas sa'yo. Anong ibig mong sabihin? Doon ko lang napansin na sa may malapit na upuan, nandoon ang albularyo, ang kapatid ng aswang. Agad akong napaatras at humawak ng mahigpit kay Lazaro. Siya ang kapatid ng aswang. Aswang din siya. Gusto nila akong saktan. Ang anak ko. Catalina, tumingin ka sa akin. Huminahon ka. Walang nangyaring masama sa anak natin. Mabutit na agapan. Hinabi ko na sa iyong lumayo ka sa kadiliman. Kung sino-sino lang ang dinadamay mo. Pinalak niyo akong saktan. Hindi kami ang nanakit sa iyo. Ang mangkukulam na yun. At dahil gusto kang tulungan ng kapatid ko, kahit hindi na maaari, nagpumilit siyang iligtas. Kumain siya ng karne na matagal niya nang hindi dapat ginagawa. Natameme ako. Nilibot ko ang aking paningin para hanapin si Rosita pero hindi ko siya makita. Nasa kwarto ang kapatid ko. Hindi siya pwedeng lumabas. Dahil kailangan niyang kontrolin ang sarili niya. Pasensya na po. Hindi ko alam. Natakot ako na makita ko siya. Na isa siyang aswang. Hindi siya aswang noon. Maraming taon na ang lumipas. May aswang na lalaking nagpakain sa kanya ng karne ng tao. Kung kaya, Ibig po bang sabihin, yung karneng ibinigay niya sa akin? hindi. Ang karne na binigay niya sa iyo ay karne ng hayop. Hindi ng tao. Pero hindi pa din yun pwedeng kainin. Bata pa lang siya. Makulit na siya sa mga gusto niyang tao. Nagkataong nagkaharap sila ng aswang na yun. Huli lang nang malaman ko. Kaya itinago ko siya.
Dahil umaasa pa din akong babalik pa din siya sa dati. Na mawawala ang sumpa sa dugo niya. Pasensya na po. Hindi ko po alam. Madami kasing usap-usapan tungkol sa inyo at lahat ng impormasyon ay iba sa totoong pinagdaanan nyo. Bago lang din po kami dito kaya maraming salamat sa pagtulong sa akin at sa pagpapasilong sa amin dito sa kubo ninyo. Yung matandang lalaki na pumunta sa inyo kahapon. Tiyuhin mo. Opo, Lumayo kayo sa kanya hanggang maaga pa. Manong. Ang totoo po, hindi ako sigurado kung tiyuhin ko siya. Hindi pa dumadating si nanay. At kung ano sinasabi sa akin, yun ang pinaniniwalaan ko. Si Ina. Hindi ko na nararamdaman ang presensya niya. Kaya nangangamba akong nalagay na sa panganib ang buhay niya. Po, ano pong ibig niyong sabihin? Di ba't sinabi ko na sa iyo na may matandang lalaking nagbigay ng karne ng tao sa kapatid ko? Siya ang pinaghihinalaan kong gawa sa pagkawala ng nanay mo. Hindi ko po kayo maintindihan. Ang mabuti pa, hindi mo na dapat na alamin. Umalis kayo sa baryong ito at wag na kayong babalik. Pero si nanay, kung nasa peligro siya, kailangan ko siyang iligtas. Hindi mo ba naiisip ang magiging kahantungan ng anak mo? Isang maling galaw pa. Hindi na kita matutulungan. Pero Naramdaman ko ang higpit ng hawak sa akin ni Lazaro. Nakita ko ang pag-aalala sa kanyang mata. Napatingala ako. Unti-unti nang tumitila ang ulan pero parang ang mga luha ko naman ang susunod na tumutulo. Pagsikat ng araw, umalis na kayo. Wala akong nagawa kundi yakapin si Lazaro hanggang tumahan na ako. Nang sumikat na ang araw, lumabas na kami. Nagulat ako dahil ang laki pala ng pinsala ng malakas na bagyo. Ang mga puno ay halos putol na ang mga sanga. Napatingin ako sa bahay at nagulat ako nang makitang ang yero sa kusina namin ay natuklap. Nang pumasok kami, wala na ang katawan ni Manang Bebang. Para bang walang nangyari kagabi. nung nakita mo ako kagabi at si Rosita, hindi ka ba natakot? Natakot, sobra. Kasi nasa sahig ka at dinudugo. Kakalabanin ko na sana ang aswang nang dumating ang albularyo. Siyang pumigil sa akin sa gagawin ko. Marahan akong napatango sa katumingala sa natuklap na yero. Lazaro, hindi ko kayang iwanan ng bahay ng ganito lang. Gusto kong ayusin muna ang kusina. Walang problema, mahal ko. Huwag ka mag-alala. Maaayos ko yan. Sinimulan na ni Lazaro ang pag-aayos sa kusina. Habang nagbabantay ako sa kanya, biglang nakita kong naglalakad papalapit sa amin si Manong Renato. Manong Renato, Oy, kumusta? Nako, nasira ba ng bagyo? opo. Inaayos muna ng nobyo ko. Ganun ba? Iho, gusto mo ba ng tulong? Napatingin sa amin si Lazaro. Tumingin siya sa akin at parang alam ko na kung ano ang isasagot niya. Gusto din kasi namin na madaliin ang pag-aayos para makaalis na kami kaagad. Kung wala po kayong ginagawa, Manong, maraming salamat po. Masaya naman na tumango si Manong Renato saka umakyat din sa taas. Bigla kong naalala na kailangan pala namin ng makakain. Lazaro, aalis muna ako. May bibilhin lang. Teka lang, Manong Renato, pwede ko po bang samahan muna si Catalina? Ayaw ko po kasi siyang hayaan na mag-isa sa labas. Walang problema. Ako na lang muna dito. Maraming salamat po. Nakita kong bumaba muna si Lazaro kaya napakunot noo ako. Hinintay ko siyang makababa saka lumapit sa kanya. Bakit ka bumaba? Sasamahan kita kung saan ka bibili. Alam mo naman na hindi ligtas sa labas, di ba? Umaga naman ngayon eh. Kahit na. Hindi naman masyadong tumatagos ang sinag ng araw dito dahil sa malalaking punong kahoy.
Sige. Si Manong Renato, ayos lang daw? Oo, walang problema. Ikaw, kumusta? Hindi na ba masakit ang tiyan mo? Hindi na. Sana okay lang si baby. Huwag kang mag-alala. Ang sabi ng albularyo, ligtas si baby. Pero kung nagtagal pa noon ang mangkukulam, baka may mangyari masama na sa kanya. Hinaplos ko ang tiyan ko sa kahinawakan ng kamay ni Lazaro. Ngumiti ako sa kanya. Halika. Gusto kong bumili ng makakain. Anong gusto mong kainin ngayon? Parang gusto kong kumain ng noodles, tapos may kasamang buko. Mas lalo kang gumaganda kapag naglilihi ka. Mahal naman eh. Sige na, lutuan mo ko ah. Oo naman. Nandito na pala tayo. Oh, dito ako bumili kahapon. Tao po. Pabili nga po ng Lucky Me beef. Ilan? 3 po. Lumingon ako kay Lazaro na nililibot ang paningin sa paligid. Tinignan ko siya nang nagtatanong na tingin, pero umiling lang siya. Eto na, Iha. Maraming salamat po. Iha, mag-iingat ka. Kung ako sa'yo, umalis ka na. Bago pa madamay ang mas maraming tao. Po? Naramdaman ko ang hawak ni Lazaro pero hindi ako lumingon sa kanya. Nanatili ang mata ko sa matandang babae na binabalaan ako. Kung ayaw mong madamay ang taong mahal mo, umalis ka na. Maraming usap-usapan dito na lahat ng mga dayo hindi na nakakabalik ng buhay. Kaya magmadali kayo. Catalina, ayos ka lang ba? Ha? Oo. Ayos lang ako. Halika na. Sige, halika na. Hindi na ako makalingon sa matanda. Diretso lang ang lakad namin hanggang makarating kami sa bahay. Bigla kong napansin ang nakadapang katawan ni Manong Renato sa may bubong. Anong ginagawa ni Manong Renato? Bakit parang may kinukuha siya sa loob? Ay, Diyos ko. Dito ka sa likod ko, Catalina. Huwag kang lumapit doon. Nanginginig ang tuhod kong nakatingin sa katawan ni Manong Renato. Wala na siyang ulo at dumandaloy ang dugo nito pababa. Napatabo ng bibig ko, pinipilit na pinapakalma ang sarili ko. Niyakap ako ni Lazaro at tinabunan ang mata ko. Huwag kang tumingin. Kailangan na nating umalis, Catalina. Paano si Manong Renato? Sinong may sabi na makakaalis pa kayo rito? Lazaro! Si Tio! Napahiyaw na ako nang makita kong hawak ni Tio ang ulo ni Manong Renato. Naliligo na siya ng dugo. Ang kanyang payat na katawan ay naging matipuno na puno ng ugat. Ang kuko niya'y napakatalas at ang mga paa niya'y napakalaki. Dahan-dahan siyang lumapit sa amin kaya itinago ako sa likod ni Lazaro. Pumunta ka sa bahay ng albularyo. Doon ka magtago, Catalina. Hindi! Ayokong iwan ka dito. Ayokong mamatay ka. Kung hindi siya dumating, Catalina, hindi mangyayari ang lahat ng ito. Nagmamakaawa ako. Huwag niyo kaming sasaktan. Huli na, Iha! Naging pula ang kanyang mga mata. Biglang nakita kong naglabas ng kutsilyo si Lazaro bago pa man makarating ang matulis na bagay ng tiyuhin ko. Nahiwa na ito ni Lazaro. Ang patalim na yan, galing yan sa albularyo. Tama. Kaya kung ako sa'yo, lumayo ka at huwag mo kaming gambalain. Hindi pa siya natututo. Pagkatapos kong gawing kalahi ko ang kanyang kapatid. Ikaw? Ikaw ang may gawa ng lahat? Oo. Dahil napakakulit niyang bata. Siya ang batang kaaway noon ng anak ko. Kaya pala malamig ang trato sa amin ni Manong Rogelio. At akala niyo ba matatalo niyo ako sa isang patalim? Kailangan niyo ng maraming patalim para matalo niyo ako. Tumakbo ka na, Catalina. Iligtas mo ang sarili mo at ang anak natin. Hindi!
itutulak na sana ako ni Lazaro nang may pumagitna sa amin. Gulat kaming napatingin kay Rosita na masamang nakatingin sa aking tiyo. Huwag mo na silang gambalain. Ikaw? Anong karapatan mong sabihin niya sa sarili kong pamangkin? Baka nakakalimutan mo. Ako ang mas malakas sa'yo. Baka nakakalimutan mo ding nandito pa ako. Biglang tumabi sa amin si Manong Rogelio, dala ang napakalaking espada. Tumingin siya sa amin ni Lazaro. Kami nang bahala dito. Umalis na kayo. Maraming salamat sa tulong ninyo. Hindi namin makakalimutan ang kabutihang loob ninyo. Magpasalamat kayo kung makalabas na kayo dito ng buhay. Papatayin ko kayong lahat! Sinugod ni Tio si Rosita at sinakal. Sinubukan namang kumawala ni Rosita pero nauna ang malalakas na suntok ni Tio Domingo. Rosita! Napakawalang hiya mo. Matagal na sana kitang hinarap. Hindi mo magagawa yon dahil duwag ka! Catalina, halika na. Kailangan na nating umalis. Anong nangyayari? May masakit ba sa'yo? Nangihina ako, Lazaro. Hindi ko maigalaw ang mga paa ko. Kaya kitang buhatin. Huwag kang mag-alala. Binuhat niya ako at tatakbo na sana kami paalis nang mapahinto si Lazaro dahil halos tumama na sa amin ang mahabang espada ni Manong Rogelio. Hindi ako papayag na umalis kayo! Manong Rogelio! Si Rosita! Nakita ko si Rosita sa may gilid ng kusina, sugatan habang si Manong Rogelio naman ay nanghihinang nakahiga. Nakangising lumapit sa amin si Tio Domingo. Dahan-dahan naman akong pinaupo ni Lazaro. Huwag kang mag-alala. Makakaalis tayo dito. Sandali lang ha. Mag-iingat ka. Ayokong pati ikaw mawala sa akin. Hinalikan niya ako sa noo bago kinuha ang espada at hinarap si Tio. Taimtim akong nanalangin habang patuloy pa din ang pagtulo ng aking luha. Nakita ko kung paano nahiwa ni Lazaro ang tagiliran ni Tio pero agad siyang nahuli nito kaya napasigaw ako. Sinakal nito si Lazaro at inangat sa ere. Patuloy na nagpupumiglas si Lazaro. Wag! Nagmamakaawa ko. Huwag mo siyang sasaktan. Wala kang pinagbago sa nanay mo. Tulad niya, mawawalan ka din ang asawa. Wag, Tio! Wag! Nagmamakaawa ko sa'yo. Wag! Alam mo bang namatay ang anak ko dahil sa walang hiyang nanay mo? Dahil nung araw na nahulog siya sa bangin, sinagip siya ng anak ko. At imbis ang nanay mo ang mamatay, anak ko! Kaya dapat lang na pinatay ko ang tatay mo noon. Bumisita siya sa bangin kung saan nahulog ang anak ko. At anong ginawa ko? Siyempre, pinaramdam ko sa kanya kung paano mahulog sa bangin. Napakawalang hiya mo. Magkapatid kayo. Hindi kami magkapatid. Sa tingin mo, tao ka ngayon kung magkapatid kami? Hindi. Ampun lang ako. Pero alam mo, kamukha mo ang anak ko. Kaya poprotektahan sana kita. Pero hindi. Iba ka sana ko. Hindi siya swail na tulad mo. Nakita kong tumayo si Manong Rogelio at kumuha ng isa pang patalim. Naluluha akong tumingin kay Tio Domingo at kay Lazaro na nahihirapan na sa paghinga. Kung ano mang nangyari noon, alam kong hindi ni Nanay sinasadya ang nangyari. Sa tingin mo, gugustuhin ng anak mo itong mga pagpatay? Wala kang karapatan para banggitin ang anak ko. Itatapon na sana ni Tio si Lazaro nang makaramdam siya ng matalim na bagay na tumusok sa kanyang likod. Nabitawan niya si Lazaro at dahan-dahang lumingon. Nakita niya si Manong Rogelio na may itinurok na kutsilyo sa kanyang likod. Bumalik ka kung saan ka nang galing. Pagsisihan mo lahat ng kasalanang ginawa mo. Lazaro!
Nakita kong itinulak ni Tio Domingo si Manong Rogelio at tumakbo palayo. Naiiyak naman akong napatingin kay Manong Rogelio dahil walang malay si Lazaro. Walang emosyon siyang tumingin sa akin bago lumapit sa kanyang kapatid. Kailangan na nating sumilong sa kubo. Pagkatapos ng lahat, umuwi na kayo. Opo. Dinala ko si Lazaro papunta sa kubo. Kahit nahihirapan ako, pinilit ko pa ding mabuhat siya at maisilong sa kubo. Nakita kong namumula na ang kanyang leeg kaya mas lalo akong nag-alala. Pahiran mo nito ang kanyang leeg. Langis siya na makakatulong sa pagpawala ng pamumula sa kanyang leeg. May mangyayari bang masama kay Lazaro? Mas may mangyayaring masama sa kapatid ko. Patawad po. Kung hindi sana ako pumunta dito, hindi ito mangyayari. Ang sabi po kasi ni Lola, mas ligtas dito kung nasan si nanay. Hindi kita sinisisi. Alam kong gustuhin ko man o hindi. Gagawin pa din ito ni Rosita. Hindi naman talaga nakakatakot ang baryong ito. Pero nang dumating si Domingo, nagsimula ang salot. At sa una, nangangaso lang sila ng makakain. Pero nang maganap ang aksidente, marami ng pangyayaring may namamatay. Kung naaalala mo ang magkukulam na si Bebang, pinatay ni Domingo ang anak niya. Kaya tuluyan siyang nasira ng ulo. Ang nanay ko, hindi ko man lang siya nasilayan. Minsan nagkausap kami ng nanay mo. Gusto ko niyang papuntahin dito. Gusto niyang manghingi ng tawad. Pero sa palagay niya, hindi mo siya mapapatawad sa pangiiwan niya noon. Hindi ko po kasi maintindihan kung bakit nila ako iniwan. Dahil ang tatay mo, may malubhang sakit na pilit niyang pinapagaling. Ayaw niyang mahawaan ka o hindi niya maaalagaan ng maayos. Kaya pinili niyang iwang ka sa lola mo. Tuluyan nang bumuhos ang luha ko at kahit hindi ko siya nakita o nahawakan, ang ginawa niya ay labis na nagpapakita ng pagmamahal sa akin. Hinawakan ko ang kamay ni Lazaro, biglang naramdaman ko ang paggalaw nito, kaya nanlaki ang mata ko. Bumukas ang mga mata niya kaya masaya ko siyang niyakap. Lazaro, salamat sa Diyos. Catalina, ayos ka lang ba? May nangyari bang masama sa'yo? Ayos lang ako. Walang nangyari sa akin. Si Rosita, si Manong Rogelio, Nandito tayo sa kubo nila Lazaro. wala nang aswang? Nakatakas. Matamlay nang umiti si Lazaro bago umupo at niyakap ako. Ramdam ko ang panghihina at pag-aalala niya. Kailangan niyo nang umalis. Masyadong malakas ang ulan kaya kailangan niyo ng sasakyan. Kung hihintayin natin na lumakas uli ang aswang, mas malalagay kayo sa peligro. Paano po? Walang sasakyan na pumupunta dito. Kailangan ko kayong samahan. Meron akong tricycle. Napatingin ako kay Rosita na mahimbing na natutulog. Lumambot ang puso ko dahil alam kong kahit na inaalala niya ang kapatid niya, tutulungan niya pa din kami. Paano si Rosita? Paano kung puntahan siya ng aswang? Wala makakapasok na aswang sa kubo ko. Maliban sa kapatid ko. Huwag kayo mag-alala. Marami akong panangganan nilagay sa bawat bintana at pintuan. Maraming salamat po, Manong Rogelio. Utang namin ang buhay namin sa iyo. Ginagawa ko ito dahil alam kong gagawin ito ng kapatid ko. Kung siya ang gising ngayon. Ngumiti ako at sa huling pagkakataon, hinaplos niya ang balikat ng kanyang kapatid bago tumayo at dinala kami sa likod ng kanyang bahay kung nasaan ang tricycle. Mapapansin na matagal na itong hindi ginagamit. Sa gilid, kumuha ng gasolina si Manong Rogelio pagkatapos sinubukan niyang paandarin. Lumipas ang ilang minuto, umandar na ito. Sumakay na kayo. Masyadong malakas ang ulan.
Naramdaman ko ang pagyakap sa akin ni Lazaro. Tumama kami sa isang poste pagkatapos ng malakas na puwersa na bumangga sa tricycle. Naramdaman ko ang malakas na ulan na tumama sa aming balat. Nanghihina akong napamulat at nakita kong kinuha si Manong Rogelio pataas, kaya kaagad kong ginising si Lazaro. Si Manong Rogelio! Catalina! Nasaktan ka ba? Hindi. Pero si Manong Rogelio! Lumabas kami sa tricycle. Doon ko lang naramdaman ang masakit kong paa. Tiningnan ko yun at nakita kong may malaking sugat na pala ito. Napatingala kami at nagulat nang hawak ni Tio Domingo si Manong Rogelio. Tio! Wag! Nakita ko si Lazaro na may kinuhang kutsilyo at agad na sinaksak si Tio ng ilang beses. Nabitawan naman nito si Manong Rogelio. Nagsimula na ang labanan ng tatlo habang ako ay umiiyak at sumisigaw. Naliligo naman sila ng ulan at sariling mga dugo. Biglang natamaan si Lazaro ng malakas na suntok ni Tio at si Manong Rogelio ay tumilapon sa malayo. Biglang lumapit sa akin si Tio at sinakal, saka inangat sa ere. Tio! Tama na! Alam mo ba kung anong lugar ito? Dito namatay ang anak ko! Naluluha akong tiningnan ng kanyang kalagayan. Pansin ko na ang kanyang panghihina pero mas nangingibabaw ang galit niya. Dinala niya ako sa dulo ng bangin at kapag bumitaw siya, mahuhulog ako sa baba. Tio, nagmamakaawa ako. Buntis ako. May anak ako. Wag! Ako na lang! Ako! Huwag mo siyang sasaktan! Oh, ang anak ko. Ang mahal kong anak. Bakit kailangan niyang mamatay? Unti-unti kong nararamdaman ang pagkawala ng aking hininga. Biglang lumambot ang lupa dahil sa ulan at nadulas ang isang paa ni Tio kaya nabitawan niya ako. Biglang bumalik lahat sa akin ang mga alaala. Lahat ng masasakit at masasayang mga alaala. Wag! Catalina! Napapikit na lang ako at hinintay ang paghulog ko nang may maramdaman akong kamay na humawak sa akin. Napatingala ako at nakita ko si Tio na nahihirapang iniaangat ako pataas. Tio! Ilang sandali lang dumungaw din si Lazaro at tinulungan ako. Nang nasa taas na ako, binigay ko kay Tio ang kamay ko para siya naman ang tumaas pero hindi niya yun hinawakan. Tio! Pagod na ako. Hindi na babalik ang anak ko. Wala nang rason para mabuhay. Tio! Wag! Alam kong huli na, pero patawarin mo ako sa lahat ng ginawa ko sa mga magulang mo. Alam kong hindi ko sila makakasama sa langit, pero sana marinig nila ngayon na nagpapasalamat ako dahil tinuring nila akong pamilya. Pagkasabi niya noon, bumitaw siya at nakita ko kung paanong mabilis na nahulog ang kanyang katawan sa bangin. Sinubukan kong dumungaw pero hinila ako palayo ni Lazaro sa bangin. Umiiyak akong nagpupumiglas pero hindi niya ako binitawan. Kasabay ng paglakas ng ulan ay isa ding pagbuhos ng aking mga luha. Catalina! Kuya! Napatingin kami kay Rosita na nag-iika-ikang lumapit sa amin. Una niyang pinuntahan si Manong Rogelio. Bakit hindi mo ako ginising? Paano na lang kung may nangyaring masama sa'yo? Mas ayaw kung may mangyaring masama sa'yo. Napahilamos si Rosita bago tumingin sa akin.
Base sa nakikita niyang sitwasyon namin, alam kong alam na niyang tapos na. Kailangan yung malunasan. Mahal ko. Maraming salamat sa pagligtas sa akin, Lazaro. Sa gitna ng ulan, hinalikan niya ang noo ko. Pinaghalong lungkot at saya ang nararamdaman ko sa mga oras na ito. Bago kami tuluyang makaalis sa lugar, tumingin ulit ako sa bangin. Nanay! Lumipas ang 3 araw. Tuluyan ng magaling ang mga sugat ko at ni Lazaro. Gumagaling na din ang mga sugat nila Manong Rogelio at Rosita. Nandito kami sa harap ng bahay nila. Handa na sa pagbalik sa bayan. Mamimiss kita, Catalina. Mamimiss din kita, Rosita. Palagi kang mag-iingat, ha? Oo naman. Si baby lumalaki na. Pagsabi niya noon, hinaplos ko ang aking tiyan. Ngumiti ako sa kanya. Kahit alam kong aswang siya, naging kampante pa din ako. Rosita, lumayo ka na. Baka masaktan mo ang anak ni Catalina. Hindi ko yun gagawin, no? Catalina, lagi mong tatandaan. Simula ngayon, magiging masela ng pagbubuntis mo. Dahil sa lahat ng mga nangyari, mirakulo na hanggang ngayon. Kumakapit siya. Hindi ko ba masisiguro na hanggang paglabas, walang magiging komplikasyon. Kaya ingatan mo lang ang sarili mo. Opo, Manong Rogelio. Maraming salamat sa inyong dalawa sa pagpapatuloy sa amin sa inyong kubo. Hinding-hindi ko makakalimutan ang ginawa ninyo. Maraming salamat din. Dahil binigyan niyo ng liwanag ang kubo namin. Halika na. Uuwi na tayo. Kumaway kami kay Manong Rogelio at kay Rosita. Hindi na sila sumama sa amin dahil wala naman ng kapahamakan. Habang nasa daan, hindi ko mapigilang mapahinto sa tapat ng bangin. Pwede bang huminto muna tayo? Tumango si Lazaro. Napapikit ako at taimtim na nanalangin na sana kung nasaan man sila ngayon, masaya sila. May nakita akong maliit na bulaklak at pinitasyon. Inihagis ko ito sa bangin bago napangiti. Sa wakas, wala nang mabigat sa dibdib ko. Catalina, nandito lang ako sa tabi mo. Hindi ka mag-iisa. Hindi mo mararamdamang mag-isa. Mas lalong lumawak ang ngiti ko sa kaniyakap siya. Dinama ko ang init ng katawan niya at ang lamig ng simoy ng hangin. Ang swerte ko talaga sa iyo. Lumipas ang 8 buwan at ngayon nandito kami sa ospital. Hinihintay ang doktor na dumating. Hawak-hawak ko ang aking tiyan at pilit na pinapakalma ang aking sarili. Aray! Ang sakit! Mahal, anong gagawin ko? Hihilutin ko bang likod mo? Hihiga ka ba? Pwede mong hawakan ang kamay ko at pisilin mo kapag masakit. Akin ang braso mo. Lalabas na si baby. Dok! Aray, mahal! Sige, pisilin mo lang! Aray! Kailangan natin siyang ipasok sa delivery room, mister. Pasensya na. Hanggang dito ka lang pwede maghintay. Mahal, kaya mo yan. Nandito lang ako. Nawala na siya sa paningin ko. Unti-unting mas sumakit ang tiyan ko. Napapapikit na ako at lihim na napapairi. Huminga ka lang, ma'am.
Huwag ka munang iiri hanggat hindi ko sinasabi. Baka masugatan si baby. Sakit po talaga. Ma'am, kapag nakakaramdam ka ng lakas ng sakit, diyan ka lang iiri, ha? Huwag mong sayangin ang lakas. Opo. Ayan na! Konti na lang. Konti na lang. Nakikita ko ng ulo. Iri pa. Baby out. Female, 2:17 p.m. Clear cry. Clam cord. Congratulations, ma'am. Babaeng anak nyo. Malakas ang iyak. Salamat sa Diyos. Lilinisin lang si baby. Gusto mo ba makita si baby bago ko dalhin sa ward? Opo. Pagkatapos linisan ng doktor, dinala niya ang anak ko sa akin. Naiiyak akong niyakap ang anak ko at napangiti. Hindi ko may paliwanag ang nararamdaman ko. Ang lahat ng sakit ay nawala na parang bula. Ang ganda mo. Parang prinsesa. Congratulations, ma'am. Healthy si baby. Tumango ako at mas lalong naiyak. Hindi naging madali ang pagbubuntis ko sa nakaraang buwan. May mga pagkakataon na nakakaramdam ako na parang ayaw ko na, pero sa tulong ni Lazaro, nalagpasan ko ang lahat. Kinuha na sa akin ng doktor si baby sa dinala ako sa ward. Buong araw, binantayan ako ni Lazaro at oras-oras din niyang dinudungaw si baby. Nagtatanong ang doktor kung anong pangalan ng anak natin. Erlinda. Maganda tulad niya. Masusunod, mahal ko. Mahal, maraming salamat sa lahat-lahat. Paano mo nagagawa yan? Ang ano? Ang maging maganda. Ang ganda mo pa rin. Ikaw, nakakainis ka. Totoo naman eh. Walang anuman, mahal ko. Nagpapasalamat ako dahil ligtas kayong dalawa. At pagkatapos nito, Pagkatapos, ibibigay ko na sa iyo ang regalo ko. anong regalo? Ang makinang pantay. Alam kong matagal mo na yung gusto. Talaga? Mahal talaga kita. Mas mahal na mahal kita, Catalina. At sa huling tanong, handa ka na bang pakasalan mo ko? Talaga? Oo, mahal ko. Pakakasalan na kita, tulad ng pangako ko kay Lola. May bahay na tayo at maayos na akong trabaho. Anong sagot mo, mahal ko? Oo, Lazaro. Pakakasalan kita. Ang kwento nila ang nagsilbing inspirasyon sa akin na kahit marami akong hinaharap na problema, alam kong malalampasan ko kasi nandito sila palagi sa tabi ko. Ang masasabi ko lang, lumaki man si Mama na hindi buo ang pamilya. Ang puso naman niya ay pinuno ni Papa. Kaya idolo ko talaga si Papa. At sana ngayong generation namin, meron pa ding katulad niya. Basta, kung napaso ka sa garapon, ibig sabihin malakas na aswangan nasa labas ng bahay natin. Oo, galit ako dahil trinaydor mo kami. Pero sa kabila nun, nakita kong nagsisisi ka. Tawarin niyo na ako. Ito na lang yung magagawa ko para makabawi sa inyo, kaya dalian niyo na. Ako si Philip. 2015 noon, isang taon mula nang makapagsimula akong magtrabaho ay bumalik sa amin ang aming yaya na si Nanay Fina. Biglaan kasing umuwi ang kasambahay namin noon dahil sa pagkakasakit ng nanay nito. Kaya naman pinabalik ng aking ama si Nanay Fina para magtrabahong muli sa amin. Parang pamilya na ang turing namin sa kanya. Magmula nang magkamalay ako sa mundong ito ay nasa amin na siya. Siya ang katulong nila Daddy at Mami
sa pagpapalaki sa aming magkakapatid. At noong mamatay si Mami noong grade 6 ako ay siya na ang tumayong nanay ko. Lalo na at abala si Daddy sa kanyang mga negosyo. Grabe ang dedikasyon niya sa pagtatrabaho at sa pag-aalaga sa amin. At dahil sa paninilbihan sa amin ay hindi na niya nagawa pang makapag-asawa. Maganda si Nanay Fina kahit na mahigit 50 na siya at hindi iyon mahahalata. Morena siya at bagay na bagay sa kanya ang balingkinitan niyang katawan. Palagi siyang nakangiti at masaya. Hindi ko nga siya nakitang malungkot kahit noon pa man. Bata pa lang kaming magkapatid ay madalas nang ibinibida ni Nanay Fina sa amin ang fiesta sa kanilang lugar at ang naggagandahang mga tanawin doon. May mga dala siyang larawan at madalas niyang tinitingnan ang mga yon kapag nag-iisa. Ipinagmamalaki niya rin lagi ang kanyang pamilya na umano ay mga albularyo sa kanilang lugar sa Iloilo at siyempre palaging buntot ng mga kwentong albularyo ang mga maligno at mga aswang. Subalit hindi ko naman sineryoso ang mga yon. Akala ko kasi noon, kwento lamang ang mga yon para patulugin kami sa tanghali. Bakit hindi pwede? Sige na, wala namang dapat ikatakot eh. Matagal na silang wala at alam mo yan. Ay naku, bahala ka. Matagal na kasi nilang gustong makita yung lugar natin. At dadalhin ko sila dyan. Mainit ata ang ulo nyo, Nanay Fina. Sino kaaway nyo? Oh, nariyan ka pala, Philip. Ay, naku, wala yun. Yung kuya kong pariwara yun. Nga pala. Fiesta na sa amin sa susunod na linggo. Baka umuwi muna ako. Gusto ba ninyong sumama ng kapatid mo? Talaga po? Oh, kung ayos lang naman sa inyo. Naku, malabo po dyan si Ate Princess dahil abala yun sa ospital. Pero wag po kayo mag-alala, sasabihan ko po siya. Ay, oo. Alam mo, maganda nga yan na dalawa kayong makakasama eh. Hindi ba't matagal na ninyong gustong makita yung lugar namin? O, eto na yun. Opo, siguradong maiinggit si Ate Princess kapag nalaman niya at hindi siya pwedeng umalis. Pero Nanay Pina, pasensya na po pero narinig ko po kasi yung usapan niyo ng kuya niyo kanina. Parang ayaw po ata niya ng bisita. Ayos lang po ba na sumama kami? Aba, oo naman. Wag mong pansinin yung lasenggo kong kapatid. At isa pa, ligtas yung lugar namin. Wala nang mga aswang doon. Ayan na naman ho kayo eh. Nananakot. Wala naman po talagang mga aswang. Ay, hindi kita tinatakot. Totoong wala nang mga aswang. Kaya nga naaya ko na kayo ngayon eh. Isa pa, malalaki na kayo kaya mas madali na kayong dalhin doon. Akala siguro ninyo matatakot pa ako sa mga aswang, no? Ay naku, alam ko namang hindi at maswerte ka dahil hindi mo mararanasang makaharap sila. Sige na nga po. Magpapahinga na ako pero kailan po pala tayo aalis? Kung kailan kayo pwede. Basta kailangan umabot tayo sa piyesta. Sige po. Ako na lang din po ang bahala sa plane ticket natin. Regalo ko na rin po sa inyo at pasasalamat. Okay lang po ba yon? Nagliwanag ang mukha ni Nanay Fina sa narinig. Sabay tanong kung papayagan daw ba ako ni Daddy. Sinabi ko naman sa kanya na malaki na ako at hindi ko na kailangang magpaalam pa. Matapos ang usapang yon ay kaagad kong tinawagan ang aking ate. Subalit, kagaya ng inaasahan ko, hindi siya pwede. Kaya naman tinawagan ko ang pinsan kong si Greg. Nasa university pa ito noon subalit sa amin siya tumutuloy. At dahil eksaktong patapos na ang semester noon ay walang pag-aalinlangan itong pumayag. Wala naman daw itong gagawin at gustong-gustong gumala. Kaya naman ipinagpaalam ko kay Nanay Fina kung ayos lang na isama namin si Greg at hindi naman siya tumutol. Kaya naman kaagad na rin akong nag-book ng ticket para sa aming tatlo. Subalit isang gabi bago ang biyahe ay masinsinan kaming kinausap ni Nanay Fina. May ilang bilin lang ako sa inyo, Philip. Alam kong hindi kayo naniniwala sa mga maligno. Kayo ni Greg. Ayan, sa mga aswang, mga engkanto, hindi kayo naniniwala pero mainam na kung susunod na lang kayo. Sige po, Nay. Nakikinig po kami. Una huwag kayong magkalat doon. Lalo na sa mga puno na nakapaligid sa baryo, baka kayo'y mapagkatuwaan doon.
Hanggat maaari, huwag kayong iihi kung saan-saan. Kung hindi na mapigilan, huwag kalimutang magtabi-tabi na lang. Opo, para hindi namin matamaan at maistorbo ang mga naroon na hindi nakikita. Tama ho ba? Tama. Pangalawa, huwag kayong tatanggap ng kahit anong pagkain o inumin sa hindi nyo kilala. Lalo na yung kulay itim. Bakit po? Ay nako, madali lang maitago sa ganong uri ng pagkain ng sumpa ng mga aswang at ayoko kayong mapahamak. Ay, Nanay Fina, aswang na naman. Ay nako Philip, walang mawawala kung susunod ka. Tsaka isa pa, pag may mangyari sa inyo, ako mananagot sa tatay nyo, aba. Sige na nga po. Basta ipapakilala nyo kami ni Greg sa mga dalaga doon, ha? Nako, puro ka talaga kalokohan. Sige na, papakilala kita sa isa kong dalaga roon. Pero 70 years old na kasi iyon. Si Nanay Fina talaga, oo. Ay lahala, sige na, magsitulog na kayo. Hindi ko masyadong sineryoso ang mga yon. Naiintindihan kong mapamahiin si Nanay Fina at iginagalang ko yon. Pero sino pa ba ang maniniwala sa mga aswang sa panahon ngayon, hindi ba? Wala na. Para sa akin noon, mas nakakatakot pa ang mga kriminal sa kalsada kaysa sa mga nilang na sa tingin ko noon ay sa mga isipan lamang nating nabubuhay. Dumating ang araw ng aming pag-alis. Walang naging problema sa aming naging biyahe. Kulang-kulang 2 oras ang naging biyahe namin kasama ang taxi, tricycle at paglalakad. At talaga namang namangha ako sa kagandahan ng probinsya ni Nanay Fina. Para sa akin na isang laking Maynila, isang magandang karanasan na ang makakita ng mga berdeng lupain at kabundukan at makalanghap ng sariwang hangin. Makalipas ang 30 minuto ng paglalakad ay nakarating kami sa baryo nila Nanay Fina. Masaya kaming sinalubong ng mga taga doon at binati. Kilalang kilala doon si Nanay Fina. Napakaraming mga bata ang naglapitan sa amin. Mabuti na lamang at naisipan kong magdala ng mga tsokolate noon. Kinuha ko ang mga iyon at ipinamigay ko sa mga bata. Tuwang-tuwa sila at talagang pinuno kami ng pasasalamat. Fina! Ang tigas talaga ng ulo mo. Talagang hindi ka napigil ang isama ang mga yan. Kuya, tama na. Nakakahiya sa mga tao at kay na Philip. Pagpahingayin mo muna kami. Pahinga? Makakapagpahinga pa ba ang mga yan kapag pinunteriyan na sila ng mga aswang? Ha? Kuya, wala na ngang mga aswang, natalo na sila ni tatay, matagal na. Nakita mo ba ang mga bangkay nila? Magkatibayan ka ba na patay na talaga sila? Wala. Kanina lang kung pinag-uusap-usapan ang pagkamatay ng mga hayop sa kabilang baryo. Sip ang dugo. Baklas lahat ng lamang loob. Paano mo maipapaliwanag yun, ha? Kuya, sabi ko nga tama na. Wala nang katotohanan yung mga sinasabi mo eh. Umuwi ka na. Puro ka aswang, nababaliw ka na naman. Bahala ka sa buhay mo, Fina. Kapag naging ulam ng mga aswang ang dalawang yan, wag na wag mo akong hihingan ng tulong. Padabog na umalis ang lalaking yun. Tumitig pa siya ng masama sa amin bago naglakad ng pasuray-suray papalayo. Nagkatinginan kami ni Greg sa narinig. Pagkatapos ay lumapit sa amin si Nanay Fina at sinabing ipagpaumanhin na lamang namin ang inasal ng kanyang kapatid. Mabait naman daw yun, sadyang nakainom lamang at kung ano-ano ang mga sinasabi. Tinanong ko siya kung totoo ba ang aswang na nabanggit ng kapatid niya. Ngunit tumawa lamang siya at sinabing dahil lamang yun sa kalasingan. Subalit muli niyang ibinilin sa amin na sundin ang mga sinabi niya noon sa Maynila. Inulit niya at idiniin, wala naman daw mawawala kung susunod kami, may aswang man o wala. Noong gabing yun ay sa isang kamag-anak kami ni Nanay Fina naghapunan. Tinanong kami ng tiyahin niya doon kung bakit napaaga kami ng dating. 1 linggo pa kasi bago ang pista noon. Sinabi ko naman na gusto kong masulit ang bakasyon at gusto ko ring makagala sa mga naggagandahang lugar doon.
nang biglang pumasok si Mang Simeon. Walang gagala. Agad hindi natatapos ang pista. Sumunod kayo kung gusto niyong makauwi ng buo. Bakit ho? Ano ho bang meron? Aswang na naman po ba? Tama na nga, bakit ka ba nandito? Oh, bata. At tuwing kapistan, kumakain ng tao ang gabunan na nagtatago dito. Gabunan? Gabunan ang pinakamatanda at pinakamalakas sa isang angkan ng aswang. Kumakain sila ng tao, isang beses isang taon. At dahil madalang ang pagkain nila, ay madalas wala silang itinitira sa mga biktima nila. Meski isang buhok. Uy, ano ba? Matagal nang walang nangyayaring ganyan dito. Bahala ka sa buhay mo, Fina. Hindi porket matagal lang hindi nangyayari ay hindi na talaga mangyayari ulit. Tandaan mo, gabunan ang pinag-uusapan natin dito. Tinitigan akong muli ni Mang Simeon at pagtapos ay umiling ito bago tuluyang dumiretso sa kusina. Kumuha ito ng pagkain at walang sabi-sabing umalis. Matapos yun ay umuwi na kami sa bahay nila Nanay Fina. At magmula noon, hindi na ako napakali ng dahil sa aking narinig. Kalungkutan. Yan ang naramdaman ko pagpasok namin ng bahay nila Nanay Fina. Wala na raw nakatira doon maliban kay Mang Simeon na bihira pa kung umuwi. High school ako nang mamatay ang tatay nila nang dahil sa biglaang pagkakasakit. Ayon kay Nanay Fina, hindi man lang nakapagpatawaran si Mang Simeon at ang ama nila bago ito bawian ng buhay. Layas at sadyang pasaway di umano kasi si Mang Simeon noon pa man. Subalit kay Mang Simeon pa rin ito iniwan ang lahat ng mga gamit nito sa panggagamot. Gawa sa kawayan at kahoy ang halos kabuuan ng bahay nila Nanay Fina. May mababang silong iyon at nasa labas ang banyo at pinakalutuan. May 4 na silid at doon niya kami pinatuloy ni Greg sa pinakamalaking kwarto. Walang electric fan sa kwartong yun, subalit napaka-presko. Malayong malayo ang klima doon kung ikukumpara sa Maynila. Pagkalapag ng gamit sa kwarto ay muli akong lumabas para malibot ang bahay. May isang silid doon na nakalak. Naisip kong marahil ay yun ang kwarto ni Mang Simeon. Lumakad pa ako nang mapansin kong may mga maliliit na garapon ng palaman ang halos bawat sulok ng bahay. May lamang langis ang mga garapong iyon na may nakapaloob pang papel. Kinuha ko ang isa at binasa ko ang mga salitang nakasulat doon gamit ang pulang tinta. Subalit napakunot na lamang ako ng noo nang hindi ko iyon maintindihan. Lana ang mga yan na may orasyon. Lana langis? Oo. Para saan po? Bakit parang ang dami nila? Hindi ba't nasabi ko nga sa inyo na manggagamot yung tatay ko? Minsan ay napapalaban yan sa mga aswang. At ang mga yan na nagsisilbing alarm ba kumbaga kapag ka may papalapit na mga aswang ganoon. Paano po? Kukulo yan pagka may mga lumapit na aswang sa bahay na to. Talaga po? Oo, pero wag munang pangarapin kumulo yan ako. Pakiusap naman. At teka, may papakilala pala ako sa'yo. Halika, sumunod ka. Ibinalik ko ang garapon sa kung saan yun nakapwesto. Pagkatapos ay sumunod ako kay Nanay Fina sa loob ng silid na may dilaw na kurtina ang pintuan. At nanlaki ang mga mata ko nang makita kong ano ang mga naroon. Doon ako nakakita ng totoong buntot pagi na noon ay sa mga kwento lamang ni Nanay Fina ko naririnig. May iba't ibang uri ng itak doon. Sinabi ni Nanay Fina ang mga pangalan ng mga iyon, subalit wala akong natandaan ni isa. May mga libro doon na lumang-luma na. Kukunin ko sana ang isa para tingnan nang sawayin ako ni Nanay Fina. Mayroon daw iba doon na may mga sumpa, kaya mabuting huwag ko nang hawakan pa ang mga iyon. Napansin ko rin na may mga garapong may langis at orasyon din ang naroon. Ito na lang ang naiwan ni tatay sa amin, wala nang iba.
Ang problema pa, hindi namin alam ni Kuya kung paano gamitin ang karamihan sa mga ito. Lalo na yung medalyon at mga librito na yan. Kung gayon, totoo pong may kapangyarihan ng mga yan? Lahat ng nakikita mo dito ay minsan ang nagamit ng tatay namin at lolo namin sa pakikipaglaban sa mga maligno, mga aswang, mga ganun. Alam kong mahirap paniwalaan, oo, sige. Para sa mga taga Maynila, mahirap talaga yan. Pero magtanong-tanong ka sa paligid bukas at malalaman mong totoo yung mga ikinukwento ko sa inyo noon. Hindi naman ho sa hindi ako naniniwala pero ang hirap lang po kasing paniwalaan. Ano? Parang ang gulo mo na yata, inaantok ka na yata. Opo. Bigla po akong nakaramdam ng pagod. Ay, sige na, maglinis ka na ng katawan at matulog na kayo ni Greg. Tawagin niyo ako kapag may kailangan pa kayo, ha? Salamat po, Nanay Fina. Oh, Philip. Ang astig ng tatay nyo para magkaroon siya ng ganitong mga gamit. Salamat. Matapos yun ay bumalik na ako sa kwarto namin ni Greg. Marahil nang dahil sa pagod ay kaagad akong nakatulog ng gabing yun. Ganoon din si Greg na tulog na nang datnan ko sa kwarto. Mahina rin kasi ang signal doon kaya hindi magamit ang cellphone para sa libangan. Kinabukasan maaga akong nagising. Madilim pa noon subalit wala nang humpay ang mga manok sa pagtilaok. Bumangon ako at napansin kong wala na si Greg sa higaan nito kaya naman lumabas na ako at nagtungo sa may kusina. At doon ay naabutan ko si Nanay Fina na nagtitimpla ng kape. Naroon din si Greg at tumutulong sa paghahanda ng agahan. Walang kakaiba ng umagang yon at napakaganda ng gising ko. Nang matapos kaming mag-agahan ay lumabas kami ni Greg. Gagala na sana kami nang mapansin kong napakaraming tuyong dahon ang nakakalat sa paligid. Kaya naman nagwalis na muna ako. Inawat pa ako ni Nanay Fina, hindi raw dapat ako nagwawalis dahil bisita ako. Pero ano ba naman ang pagwawalis bilang kapalit ng pagtanggap nila sa amin doon, hindi ba? Si Greg naman ay kinuha ang lagayan ng patuka ng manok at siya na ang nagpakain sa mga gumagalang manok sa paligid ng bahay. Habang abala ako sa paglalagay ng mga naipon kong dahon sa sako ay may tumawag ng pansin ko sa kakahuyang nasa gawing kanan ng bahay nila Nanay Fina. Nasa dulo na pala ng baryo ang bahay nila at malapit na sa isang mahabang daan papunta sa susunod na baryo. Tinitigan ko ng maigi ang gawing iyon ng kakahuyan. Sigurado kasi akong may nakita akong gumalaw mula doon. At hindi nga nagtagal, mula sa likod ng isang puno ng mangga, lumabas ang isang dalaga. Tingin ko ay kaedad ko ito. Morena at tamang-tama lamang ang pangangatawan nito. Nakasuot ito ng dilaw na sando at kupas na maong. Sa likuran naman ito ay isang bayong na puno ng mga tuyong sanga, habang ang isang kamay nito ay may hawak na bayong. Tatawagin ko sana ito ng isang malakas na sitsit ng malingaw-ngaw sa paligid. Napalingon ang dalagang yun sa kanyang likuran at walang ano-anong kumaripas ng takbo papasok ng kakahuyan. Ano yon? Ikaw ang sumisitsit, Philip? Nako, hindi po. Yung nasa kakahuyan ho. Tinawag yung may tsurang dalaga na nangunguha ng ata ng panggatong. May tsurang dalaga? Oo, morena. Tapos matangos ang ilong. Baka si Tala yan. Diyan sila sa loob ng kakahuyan nakatira. Mag-uuling yung ama niya. Mabait na bata yun. Ang kaso lang ay sobrang strikto ng tatay kaya hindi basta nakikipag-usap sa iba. Ganun ho ba? Bakit gusto mo? Nanay naman eh. Ay, nako, biro lang naman. O siya na, tapusin mo na yan na makalibot na kayo sa baryo. Talaga? Pwede po? Oo naman, basta ang bilin ko ha. Huwag kalimutan. Opo. Matapos ang mga gawain ay lumibot na kami ni Greg sa baryo. Palakaimigan ang lahat ng mga taga doon. Panay silang ngiti at alok ng mga pagkaing mayroon sila. Noong una ay hindi kami tumatanggi, subalit nang nabusog na kami ay doon na namin sila inawat sa pagbibigay sa amin. Sa bandang gitna ng baryo ay naroon ang bahay ng pinaka-leader ng baryo at doon
ay naabutan namin ng ilang mga kabataan na gumagawa ng mga palamuti at makukulay na arko para sa paparating na fiesta. Kinausap namin ang mga naroon at humingi kami ng permiso na tumulong. Maluwag naman nila kaming tinanggap at hindi na namin namalayan ang mabilis na paglipas ng oras. Asa na ba yung bote ko ng alak? Buisit. Abay, ang lakas talaga ng loob ninyo, ano? Parang mga taga rito lang, ah. Hindi ba talaga kayo natatakot? Mang Simeon, pasensya na ho pero pinayagan naman ho kami ni Nanay Fina. Yang si Fina? Walang alam yan. Ala sige, bumalik na kayo sa bahay. Kapag nadali pa kayo ng aswang dito ay ewan ko na lang. Tanghaling tapat ho. Kayang umatake ng gabunan kahit anong oras. At may mga aswang na hindi mo basta-basta nakikita. Kaya makinig kayo sa akin. Kuya, ano ba naman yan? Nasa malayo pa lang ako, dinig na dinig ko na yung boses mo eh. Inatakot mo na naman sina Philip. Ay nako, pati mga bata at kabaryo natin natatakot sa mga pinagsasabi mo eh. Dapat lang na matakot sila para mag-ingat. Tama na nga. Philip, Greg, halina nga kayo, tumayo na kayo dyan. Tara na at magtatanghalian na naman na. Hayaan na ninyo yung lasenggo na yan dyan. Opo. Humingi kami ng paumanhin sa mga naroon at nakayukong umalis. Hindi naman nagtagal ay sumunod sa bahay si Mang Simeon at nagsandok ng sarili niyang makakain. Umupo siya kasama namin at sabay-sabay kaming nagtanghalian. Walang nagsalita sa amin ni Greg noon. Ganoon din sa panig ni Mang Simeon at Nanay Fina. Ngunit nang matapos si Mang Simeon at umalis ay kaagad kaming kinausap ni Nanay Fina. Pagpasensyahan nyo na ang kuya ha. Ang totoo, hanggang ngayon kasi nagdadalamhati pa rin siya sa pagkamatay ni nanay. Si tatay ang sinisisi niya nun dahil hindi niya nagawang hiligtas si nanay. Ano ho bang nangyari sa nanay nyo? Bata pa lang kasi ako nung nangyari yun eh. Noon kasing rumispondi si tatay sa pag-atake ng isang aswang, sinalisihan siya nito. Ay lumusog dito sa bahay at kitang-kita namin ni kuya kung paanong kinaladkad ng aswang na yun ng nanay namin palabas. Dumating si tatay nun, pero hindi niya nahabol yung aswang. At makalipas yung 2 araw ay nakita na lang namin ang bangkay niya sa may niyugan. Bisperasyon ng pista nang mangyari yun. Pagmula nun ay hindi na tumigil sa paninisi si kuya kay tatay. Si tatay naman ay ginawa lahat, matugis lang yung aswang na pumatay kay nanay. Minsan silang nagkalaban, pero sabi ni kuya, hindi raw natalo ni tatay. Bagkus nakatakbo ito palayo. Sandali lang po, ibig sabihin, totoo po ang mga aswang? Nanay Fina, pasensya na ho pero ang hirap ho talagang paniwalaan eh. Totoo sila, Philip. Minsang kinatakutan ng lugar na ito. Pero wala na sila ngayon. Magmula nung umuwi ako rito, nang iwan ko kayo. Wala nang ni isang insidenteng may kinalaman sa aswang ang nangyari. Kung ganun... Oo, totoo sila. Hindi sila laman lang ng mga kwento ko. Pero gaya ng sinasabi ko, ngayon wala na kayong dapat ikatakot. Nagkatinginan kami ni Greg matapos noon. Pagkatapos kumain ay sandali kaming nagpahinga. Mahirap paniwalaan ang mga sinabi ni Nanay Fina, pero wala siyang dahilan para gumawa ng kwentong may kinalaman sa pagkamatay ng kanyang ina. Makalipas ang ilang oras ay nainip kami ni Greg. Humingi kami ng permiso kay Nanay Fina na muling maglibot pa sa lugar. Pumayag naman siya basta susundin lang daw namin ang mga ibinili niya. Lalong-lalo na ang hindi pagtanggap ng mga pagkain mula sa mga tao sa labas ng baryo. At huwag na huwag daw kaming magpapaabot ng dilim, lalo na sa may kakahuyan. Matapos marinig ang mga paalala ay umalis na kami ni Greg. Nawala ang takot na nararamdaman ko nang makita ang napakagandang tanawin doon. Tuwang-tuwa talaga kami sa luntian na paligid ng lugar. Doon lang kami nakakita ng napakalaking mga puno ng harapan.
May mga kakaibang ahas din kaming nakita at ganoon din ang iba't ibang uri ng mga ibon. At nang dahil sa pagkalibang, hindi na namin napansin na napalayo na pala kaming dalawa at hindi na ako sigurado sa daan pabalik. Palingon-lingon ako habang nagkakamot ng ulo nang halos mapatalon ako sa gulat. Bigla na lamang kasi akong nakarinig ng isang malambing na boses ng babae mula sa aming likuran. Hindi kayo taga rito, hindi ba? Uy! Grabe ka naman. Huwag ka namang manggulat. Pasensya ka na kung nagulat kita. Hindi ko kasi alam kung paano kayo kakausapin eh. Para kasing naliligaw kayo eh. Oo. Napalayo na ata kami. Ganun ba? Sige, sumunod kayo sa akin. Ituturo ko yung daan palabas. Marami kasi talagang naliligaw dito. Yung iba nga hindi na nakakalabas eh. Huwag ka namang manakot ng ganyan. Biro lang, tara na. Sige na, sumunod na kayo sa akin. Ikaw si Tala, tama? Ikaw yung nakita ko noong isang araw sa tapat ng bahay ni Nanay Fina. Oo, Tala yung pangalan ko. Kayo, ikaw. Ako si Philip. Ito naman ang pinsan kong si Greg. Kinagagala ko kayong makilala. Pero bago tayo magkwentuhan, maglakad na tayo. Alam nyo kasi mahirap abutan ng dilim dito eh. Bakit? Dahil sa aswang? Naku, hindi totoo yun. Walang aswang dito. Madilim ka mo at kapag hindi ka sanay, siguradong puro galos ang aabutin ng mga paa nyo. Sinabayan namin siya papalabas ng kakahuyan. Ang totoo ay nagpapasalamat ako na dumating siya. Malamang kasi ay naligaw na kami ni Greg kung hindi dahil sa kanya. Itinuro niya ang daan papalabas nang makarating kami sa isang malaking kubo. Nakatayo iyon sa ilalim mismo ng isang napakalaking puno ng balete. Hindi naman yun kalayuan mula sa bungad ng kakahuyang yun. Tinanong ko sa kung sino ang kasama niya doon at sinabi niyang ang tatay lamang niya. Subalit nasa bayan daw ito ng mga oras na yon. Salamat ah. Wala yun. Sa susunod, wag na kayo masyadong lalayo baka mawala ulit kayo eh. Oo, tatandaan namin yan. Pwede ba kaming bumalik dito? Alam mo na, para may kakwentuhan ka man lang. Malayo-layo rin ito sa baryo ah. Hindi na, sanay naman ako. Ako na lang pupunta sa inyo pag may oras ako. Talaga? Oo. Sige. Hihintayin ka namin dun ah. Maglalakad na kami palayo ni Greg nang may naramdaman akong kakaiba mula sa loob ng bahay nila Tala. Napatingin ako sa loob ng bintana noon. Madilim ang loob at wala akong maaninag. Ngunit halos lumundag ang puso ko palabas nang makita kong tila may mga matang umilaw sa loob ng bahay na yon. Kulay pula ang mga yon. Napaurong ako at naramdaman kong nagbutil-butil ang mga pawis sa aking noo. Ibinalik ko ang aking mga mata kay Tala, subalit pumasok na ito sa loob ng bahay. At pagdingin kong muli sa bintana ay wala na doon ang mga mata. Dali-dali ko nang hinila si Greg palayo sa lugar na yon. Pagdating ng bahay nila Nanay Fina ay bigla akong nakaramdam ng pagkahilo. Papasok pa lamang kami ng bakuran nang biglang umikot ang aking paningin. Napakapit ako sa bakod, ngunit biglang nanlambot ang mga tuhod ko at tuluyan akong bumagsak sa lupa. Dali-daling tumakbo papunta sa akin si Nanay Fina at tinanong ako kung ano ang nangyari. Ngunit hindi ko na nagawang makasagot. Hindi ko na nga rin narinig ang paliwanag ni Greg noong mga oras na yon. Dinala nila ako sa loob ng bahay. Pagkatapos ay pinainom ako ni Nanay Fina ng paracetamol. Medyo gumaan ang pakiramdam ko noon. Ngunit hindi nagtagal ay naramdaman kong kumukulo ang sikmura ko. Nanay Fina, nasusuka po ako. Sige, dali ka na. Dalian mo. Kaya mo bang tumayo? Opo. Sumuka ako ng sumuka. Halos lahat ng kinain ko ng araw na yon ay inilabas ko. Halos mapatingkayad pa ako sa sobrang lala ng aking pagsusuka. Dito na kumilos si Nanay Fina. Tumakbo siya sa labas. Pumitas siya ng mga dahon-dahon at kaagad na pinakuluan ang mga iyon. Pagkatapos ay hinubad niya ang suot kong t-shirt. Pinakuluan rin niya iyon at pagkatapos ay bahagyang pinalamig. Nang lumamig na ng bahagya ay ipinunas niya iyon sa aking katawan
Pagkatapos ay nagsalin siya ng pinagpakuluan ng mga dahon sa isang tasa at ipinainom sa akin yon. Biglang bumaligtad ang aking sikmura. Muli akong nagsuka ngunit nang hilakbot ako nang makitang itim na likido ang aking isinuka. Huwag kang matakot. Ayos ka na. Tapos na. Salamat po. Ano hong nangyari? Nausog ka. Pero pambata lang ho yun, Nanay Fina, hindi po ba? Malakas ang nakadali sa'yo. Saan ba kayo nagsususuot kasi ni Greg? Naligaw ho kami ni Greg sa Kakahuyan. Mabuti na nga lang po at nakita kami ni Tala. Tinulungan niya kaming makalabas. Ay nako, sinabi ko na kasing wag nang lalayo masyado eh. Pasensya na po. Sige na, magpahinga ka na muna. Greg, sumama ka sa akin at maghanda tayo ng hapunan. Paglalim ng gabi ay umulan ng malakas. At dahil sa sobrang pagod ng dahil sa nangyari ay mabilis akong nakatulog. Subalit sa kalagitnaan ng gabi ay bigla akong naalimpungatan. Napakalakas pa rin ng ulan noong nagising ako at dinig na dinig ko ang hagibis ng hangin. Muling bumigat ang aking pakiramdam at pagkatapos ay naramdaman kong tila may nakatingin at nagmamasid sa akin. Kasabay ng malakas na buhos ng ulan ay nakarinig ako ng isang mahaba at mahinang ungol mula sa labas ng bahay. Napatitig ako sa direksyon kung saan ko yon narinig. Sarado ang bintana, subalit sigurado akong mayroong kung ano sa kabila ng bintanang yon na nakatitig sa amin. Hindi ko maipaliwanag pero yon ang kutob ko noong mga oras na yon. Dahan-dahan akong gumapang papalapit sa bintana. May kung anong kaba ang bumalot sa akin noon. Ngunit isinawalang bahala ko yun. Marahan akong dumikit sa bintana at sumilip sa siwang. At nagsisi ako na ginawa ko pa yon. Sa ilalim ng puno ng sampalok na nakatapat sa bintana ng kwarto namin sa hindi kalayuan, may nakita akong nakatayo. Matangkad ang nilalang na yon. Bagsak ang balikat at tila mas mahaba ang mga braso nito kung ikukumpara sa normal na tao. Biglang kumidlat at lalo akong nanghilakbot nang makita ang karimari-marim na hitsura ng nilalang na yon ng matanglawan. Itim na itim ang balat nito. Balot ng puti o malaabong buhok ang mga braso ng nilalang na yon at gulo-gulo ang mahaba at puti nitong buhok. Ula ang nanlilisik nitong mga mata at nakangisi ito na parabang ipinagmamalaki ang nagtatalasan nitong mga ngipin. At takot ay napalayo ako sa bintana. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Naisip kong namalikmata lamang ako kaya naman nag-ipon ako ng lakas ng loob at muling sumilip sa siwang. Dahan-dahan muli akong sumilip. Subalit wala na doon ang nilalang. Tiningnan ko ang paligid, subalit wala na talaga akong nakita doon. Bumalik ako sa aking higaan. Inisip kung ano nga ba ang nakita ko. Subalit wala akong nahanap na paliwanag. Naisip kong baka totoong namalikmata lamang ako ng mga oras na yon. Philip, wala bang tulog sa kwarto nyo? Wala naman po, Nanay Fina. Pero ano, may problema ba? Sumama ba ulit ang pakiramdam mo? hindi na po. Pero kagabi, doon sa may puno ng sampalok may nakita ako. Ano? May malaking nilalang po doon. Parang halimaw. Hindi ko po maipaliwanag pero hindi yung tao. Nakatitig yun sa akin na parang nakikita niya sa likod ng bintana. Hindi. Hindi ito maaari. Bakit ho? Ano ho ba yun? Yung nakita mo ba ay may mahaba at gulugulong buhok at itim ang balat? Opo. Hindi masyado malinaw dahil maaaninag ko lang po siya kapag kumidlat. Pero yun ang nakita ko. Ay, Diyos ko. Nanay Fina, ano ho ba yun? Wala yun, makaguni-guni mo lang yun. Sige na, kumain na muna tayo. Pero Nay. Wala yun, Philip. Baka dala lang yun ng masama mong pakiramdam at pagod. Sige na, kumain na. Hindi ako kumbinsido sa sinabing yun ni Nanay Fina, pero wala na akong nagawa. Tuluyan na rin naman ng bumuti ang pakiramdam ko matapos kumain. Subalit minabuti ni Nanay Fina na pagpahingahin muna ako noong umagang yon.
Noong hapon ay aalis sana kami ni Greg papunta sa batis na sinasabi sa amin ni Nanay Fina. Ang kaso, bumuhos muli ang malakas na ulan. Kaya naman wala na kaming nagawa pa ni Greg kung hindi ang libangin ng aming sarili sa mga gawaing bahay. Muli kong napansin ang mga garapong may lamang langis. Mayroon na din pala noon sa kwartong tinutulungan namin ni Greg. Napansin ko rin na may pinatulis na kawayan sa gilid ng kwartong yon at 2 mahahabang itak. Sigurado akong wala ang mga iyon doon noong unang gabi namin. Tinanong ko si Nanay Fina kung para saan ang mga iyon. Ngunit sinabi lamang niya na huwag ko nang pansinin ang mga gamit na yon at hayaan lang. Sumapit ang gabi at saka lamang tumila ang ulan. Kumain kami ng masarap na hapunan at dahil wala nang magawa, maaga kaming nakatulog ni Greg. Subalit sa kalagitnaan ng gabi ay muli akong naalimpungatan. May narinig kasi akong kaluskos mula sa labas ng bahay at tunog ng tila kumukulong tubig. Tiningnan ko si Greg. Tulog na tulog siya. Hindi rin naman siya gumagawa ng kahit anong ingay. Muli akong nakarinig ng kaluskos sa labas. Para bang may naglalakad-lakad doon ng pabalik-balik. Umupo ako. Lalong lumakas ang tunog ng paggulo na aking naririnig. Sinundan ko ang tunog na yun at nanlaki ang mga mata ko nang makitang nanggagaling ang tunog sa garapon na may lamang langis. Bumubula iyon na parabang pinakukuluan. Hinawakan ko yun, ngunit napabitaw ako kaagad dahil napakainit noon. Nalaglag ang garapon, nabasag yun at gumawa ng malakas na ingay, dahilan para magising si Greg. Narinig kong tumakbo papalayo ang kung anumang nasa labas. Bubuksan ko sana ang ilaw subalit walang kuryente. Maya-maya pa ay nakarinig ako ng isang malakas na ungol ng malaking hayop mula sa malayo. Philip, anong nangyari? Ano yung nabasag? Nay, yung garapon po kumukulo yung langis. Inawakan ko tapos... Napasok ka? Opo. Lumayo ka sa bintana, Philip. Ikaw din, Greg. Bakit po? Basta, kung napasok ka sa garapon, ibig sabihin malakas na aswang nasa labas ng bahay natin. Ano ho? Ayokong matakot kayo kaya hindi ko na sinabi, pero ang nakita mo kagabi, maaring isang gabunan yun. Nay naman. Hindi kita tinatakot. Sige na, lumabas tayo ng kwarto. Doon tayo sa may sala. Mas maluwag doon. Dalian nyo na. Opo. Nawala ang mga kaluskos na aking naririnig, subalit hindi na kami bumalik pa ni Greg sa kwarto. Hindi na rin ako nakatulog pang muli ng gabing yon. Pakiramdam ko ay may nagmamasid sa labas. Naghihintay sa mga ikikilos ko at gagawin. Ang bigat ng pakiramdam ko noon na parabang may nakapatong sa akin. At hindi gumaan ang pakiramdam ko hanggang mag-umaga. Paglabas ko ay naroon muli si Mang Simeon at kumakain ng agahan. Tinitigan niya ako ng masama bago tinawag sa hapagkainan. Ay, totoo bang nabasagan ka ng garapon kagabi? Opo. Magmula ngayon, maghihingat na kayo. Mas maigi kung dito na lamang kayo sa bahay. Kung uuwi na kayo ng Maynila, mas maigi. Hindi sila basta makakauwi, alam mo yan. Ano pong ibig niyong sabihin? Kailangang masiguro na wala ng sumpa ng aswang sa'yo. Mari kasing kapag lumayo ka rito ay muling sumama ang pakiramdam mo at hindi yun malunasan. Ano ho? Seryoso po ba kayo? Oo, pero huwag kang mag-alala. Kuya Simon. Oo na. Gagawa na ako ng paraan. Wala naman akong magagawa. Pinagsabihan ko na kasi kayo. Ikaw, Philip. Huwag kang panghihinaan ng loob. Tapos ka na sa oras na matakot ka ng husto. Padabog na umalis si Mang Simeon. Pagkatapos ay kinausap ko ni Nanay Fina na huwag matakot at mataranta. Hindi umano niya pababayaang may mangyari sa akin. Humingi rin siya ng paumanhin. Hindi raw niya akalaing aabot sa ganoon ang lahat. Pagkatapos ay tinanong niya ako kung totoo bang nakita kong kumulo ang langis. Isang bagay na muli kong kinumpirma sa kanya. Tumayo siya at pagkatapos ay nagsimulang magkwento. Napabuntong hininga siya. Hinawakan niya ang aking mga kamay at muling humingi
ng patawad. Habang naghuhugas si Nanay Fina at ako ay nagpupunas ng lamesa ay humahangos na bumalik si Mang Simeon. Bakas sa mukha nito ang galit. Binuksan nito ang pintong nakalak at pumasok ito doon. Nakarinig kami ng malalakas na kalampag mula doon. Nag-alala si Nanay Fina kaya naman pinuntahan na niya ito para tanungin kung ano ang problema. Ngunit bago pa siya makapasok ay lumabas na si Mang Simeon dala ang isang patalim na kung tawagin nila doon ay binangon. Isa itong itak na may palapad ngunit matulis na dulo. Kuya Simon, anong problema? Sino kaway mo? Mga bangkay na nakita sa may maisan. Lasog-lasog raw. Ha? Papunta ako doon. Baka makakuha ako ng impormasyon kung nasaan ang hayop na gabunan na yan. Mag-iingat ka. Kayo ang mag-iingat. Lalo na yung mga alaga mo. Patakbong lumabas si Mang Simeon. Naisipan kong sumunod at yun ang aking ginawa. Pinigilan pa ako ni Nanay Fina subalit nagtuloy-tuloy ako sa pagsunod kay Mang Simeon. Hindi naman na ako sinita ng lalaki. Subalit hindi pala ganoon kalapit ang sinabi niyang lugar. Hinihingal na ako samantalang siya ay kaswal lamang na naglalakad ng mabilis. Halos hindi ko na mahabol ang aking hininga nang makarating kami sa isang maisan. Hindi pa gaano kataas ang mga mais doon at pagkarating namin doon ay kaagad naming nakita ang kumpulan ng mga tao. Binilisan namin ang paglakad at lalo akong nahirapang huminga nang makita ko ang kalunos-lunos na sinapit ng biktima. Tanggal ang ulo nito at kaliwang braso. Nawawala ang kanan nitong binti at halos wala nang natira sa tiyan. Napaupo ako sa takot. Inalalayan naman ako ni Mang Simeon subalit nang muli kong masulyapan ang bangkay ay doon na ako nasuka. Sabihin mo sa akin ngayon na walang aswang. Ipaliwanag mo kung anong uri ng demonyo ang kayang gumawa niyan. Hindi ako nakasagot sa sinabi niyang yun. Matapos yun ay lumapit siya sa bangkay. Nakiramay siya sa pamilya ng biktima at narinig kong ipinangako niya na hahanapin niya at pagbabayarin ang gumawa noon. Tiningnan niya ang paligid ng bangkay na parang normal lamang na tanawin at pagkatapos noon ay nagtanong-tanong siya sa mga tao. At ilang sandali pa ang lumipas ay dumating na ang mga pulis. Nakatakot naman. Anong nangyari sa kanya? Sinong may gawa niyan? Tala? Ibig sabihin, totoong may aswang narito ngayon? Hindi ko alam, siguro hayop o baka mamamatay tao lang ang gumawa niyan. May tao bang makakagawa niyan, ha? Hindi ko alam, pero... Magdoble ingat na lang siguro tayo. At manalangin na mahuli na yung may gawa niyan. Nakakakilabot. Sige na, halis na ako. Ingat ka. Teka, Ano yun? iniwan na kasi ako ni Mang Simeon. Hindi ko alam ang daan pabalik. Na naman? Ay, naku, sige na nga, sumabay ka na sa akin. Tamang-tama, pabalik na rin naman ako eh. Salamat. Sa ibaba nakatingin si Tala habang naglalakad kami. At sa tuwing may nakikitang kabute ay kinukuha niya iyon at inilalagay sa dala niyang bayong. Tinanong ko kung nakakain ba yon at sinabi niyang oo. Paborito raw niya yon lalo na kapag inaadobo. Ipinangako rin niya sa akin na dadalhan ako noon sa bahay minsan kapag nagkaroon siya ng oras. Habang patuloy na naglalakad ay hindi ko maiwasan ang aking sarili na mapatitig kay Tala. Napakaamo naman kasi talaga ng kanyang mukha at napakaganda ng mga mata. Napatingin sa bigla sa akin, napaiwas naman ako ng tingin. Ngunit mas nabigla ako nang magsimula siyang magtanong. May nobya ka na ba sa Maynila? Wala. Bakit? Kalokohan. Itsura mong yan, wala? Bakit, gwapo ba ako? Sa Maynila, pangit pa ang mukhang ito. Pero seryoso, wala akong nobya o asawa. Bakit mo naitanong? Wala lang. Gusto ko lang magsimula ng usapan. Wala kasi akong kaibigan eh. Masyadong maigpit si tatay. May mga kakilala ako pero hindi ko sila lagi nakakausap eh. Kung gayon, magmula ngayon, pwede mo na akong kausapin araw-araw. Hindi ka ba naiwirdohan sa akin? Sa amin ni tatay? Hindi. Bakit ko naman mararamdaman yun? Wala lang.
Naririnig ko kasi sa mga tao na weirdo daw ako, kaya wala akong kaibigan, ganun. Salamat ah. Nakangiti siyang tumalikod sa akin at nagpatuloy na naglakad. Subalit bago pa siya tuluyang makatalikod sa akin ay nakita ko kung paanong naging malungkot ang ekspresyon ng kanyang mukha. Sa pagkwekwentuhan namin ay inihatid na niya ako hanggang kina Nanay Fina at nang makarating kami doon ay kaagad siyang nagpaalam para umuwi. Subalit bago pa siya makalayo ay marahan ko siyang hinawakan sa kanang braso. Natigilan siya at napalingon. Bakit? Dito ka na kumain. Hindi mo ba naaamoy mukhang adobo yung niluluto ni Nanay Fina? Masarap yun. Pero nakakaya naman, hindi ako makabala pa sa inyo. Sige na, Tala. Dito ka na kumain. Wala nang nagawa pa si Tala para tanggihan ang alok namin ni Nanay Fina. Nagpalipas muna kami ng oras doon at mas nakilala ko siya ng gusto. Hindi rin siya tinantanan ni Greg na tanong ng tanong kung saan magandang maggala bago ang fiesta. Nang sumapit ang tanghali ay sabay-sabay na kaming kumain. Abot tenga ang ngiti ni Tala habang kumakain ng adobong manok ni Nanay Fina. Nakakamay pa ito at kada subo ay pinupuri ang luto ng aking yaya. Tapos na kaming kumain nang biglang may sumulpot na matandang lalaki sa aming bakuran. Medyo matangkad ito, payat at kulay puti na ang lahat ng buhok. Pasilip-silip ito sa loob ng bahay. Tatayo na sana ako para tanungin ito nang pigilan ako ni Tala. Kaagad ko namang napansin na namutla ang kanyang mukha noon habang nakatitig sa lalaki. Ako nang bahala, tatay ko naman yun eh. Ganun ba? Papasukin natin at ayain na lang natin kumain. Hindi na. Hindi rin naman papayag yun eh. Di ba, Aling Fina? Oo, suplado ang tatay niyan. Ay, sige na nga. Pero maaari ba kaming dumalaw dun sa inyo? Ha? Wag na. Ako na lang pupunta dito pag nagka-oras ako. Salamat po sa inyo, Aling Fina. Salamat, Philip, sa uulitin. Sige, ingat. Matapos maghugas ng kamay ay dali-daling lumabas si Tala at tinawag ang ama. Pinagmasdan ko sila habang papalayo. Ngunit wala naman akong napansing kakaiba. Kaya naman nagligpit na lamang ako. Ako ang naghugas ng pinggan noong tanghaling yon. Ilang beses pang tumutol si Nanay Fina pero nagpumilit ako. Wala kasi akong magawa at kaya ko namang maghugas ng pinggan. Habang abala ako sa lababo ay nilapitan ako ni Nanay Fina. Seryoso ang kanyang mukha. Sinabihan niya akong sumunod sa kanya sa loob ng bahay na kaagad ko namang ginawa. At doon ay nakita ko ang isa sa mga garapong may lamang langis na basag na. Nagkalat na rin ang lahat ng laman nito sa istante. Ibig sabihin po ba niyan? Oo, maaaring narito kanina ang aswang na umaaligid tuwing gabi at magiging tapat na ako sa'yo. Napakalakas nito para makabasag ng mga garapon. Ano nga pala nangyari sa pinuntahan niyo ni Kuya? Totoo po? Totoo po yung balita. Nakita ko yung bangkay. Ay, Diyos ko. Sige, maghanda tayo. Maglalagay ako ng asin sa mga bintana at mga pinto. At huwag kayong basta-basta lalayo, ha? Hintayin na natin si Kuya Simon na umuwi. Opo. Walang nangyaring kakaiba noong gabing yun. Subalit hindi ako nakatulog ng mahimbing. Iniisip ko kung totoo ba ang aswang na sinasabi ni Nanay Fina. Hindi rin maalis sa isipan ko ang madugong sinapit ng bangkay na nakita noong umaga. Ang totoo, natatakot ako. Subalit sa kabila noon ay gusto kong malaman kung totoo ba talagang may mga aswang. Sumapit na ang bispiras ng fiesta. Masayang isinabit ng mga kabataan ng mga makukulay na banderitas sa pasukan ng baryo at sa bawat kabahayan. Nagkabit rin ng makukulay na ilaw ang ilan sa mga bahay at naging abala na ang karamihan sa paghahanda ng pagkain. Nagkatay ang pinsan ni Nanay Fina ng 2 malalaking baboy. Binigyan kami nito at pinaghati-hati ni Nanay Fina at iniluto. At dahil maaga pa noon ay hinayaan lang kami ni Nanay Fina na lumibot sa baryo.
Philip, mamaya may programa sa plaza sa bayan. Isa yun sa pinaka inaabangan dito tuwing piyesta eh. Pero ayaw ni Nanay Fina na lumayo kami. Ganun ba? Sige, ganito na lang. Ipagkapaalam ko kayo. Susubukan ko kung anong makakaya ko. Talaga? Oh! Sige, hintayin ka namin. Bandang 3:00 dumating si Tala sa bahay. Mayroon siyang maliit na bilao. May laman iyong biko at masaya niyang ibinigay yun sa amin. Ginawa daw iyon ng kanyang ama at pinabibigay sa amin. Tinanggap naman yun ni Nanay Fina at habang nag-uusap silang dalawa ay dito ko na isiningit ang pagsama sana namin ni Greg kay Tala sa plaza. Sumigunda naman agad si Tala at nakiusap rin na payagan na kami. Aling Fina, hindi pa po ba umabot dito yung balita? Nahanap na raw po ni Mang Simeon yung aswang. Kalat na po yung balita na yun sa bayan eh. Isa pa, ito po yung pinaka-inaabangan sa fiesta. Kaya, payagan nyo na ako sina Philip. Seryoso ka ba? Nahanap na ni Kuya ang aswang? At natalo niya? Oo. Siguro mamaya lang aabot na yung balita tungkol doon. Hindi naman po ako magsisinungaling sa inyo eh. Sige, papayag ako. Basta susundin yon ang kondisyon ko. Hindi naman sa hindi ako naniniwala sa'yo, Tala, ha? Pero mas gusto kong marinig sa bibig ng kapatid ko na nagawa niyang patayin yung halimaw na yon. Ano po bang mga kondisyon? Sasabihin ko mamaya. Sa ngayon, tatapusin ko muna ang ginagawa ko. Mamaya naman ang alis niyo, di ba? Sige ho. O ayan na, pumayag na si Aling Fina. Babalik ako mamaya. Sige, ihintayin ka namin. Sige. Pagkaalis ni Tala ay tinawag ako ni Nanay Fina sa loob ng kwarto kung saan nakalagay ang mga gamit pang albularyo. May inaabot siya sa akin na maliit na garapon. May laman ding langis yun at may papel na may nakasulat na orasyon sa loob. Kagaya raw iyon ng mga lana na nakakalat sa bahay. Kukulo yun sa oras na may lumapit sa aming aswang. At sa oras raw na mangyari yun ay tumakbo lamang kami hanggang makarating kami sa bahay na yon. Huwag daw kaming magtatangkang lumaban dahil wala raw kaming alam kung paano labanan ang mga aswang. Pagkatapos ay lumabas siya ng silid. Sinundan namin siya ni Greg. Dumiretso siya sa kusina at nagsalit ng asin sa 2 supot. Kung talaga raw na hindi na kami makatakas ay yun ang maaari naming magamit. Isaboy lang daw namin yun sa mga aswang, lalo na sa mga mata at bibig nito. Matapos yun ay naghanda na kami ni Greg sa pag-alis. Yun na ang pinakapinunta namin sa lugar na yun at ayaw namin yung palagpasin. Isa pa, wala naman na kaming aalalahanin dahil positibo nang namatay ni Mang Simeon ang aswang. Bigla na kasing kumalat ang balitang iyon sa baryo. At sabi ng isa sa napadaan sa amin ay kasalukuyan na lamang sinusunog ni Mang Simeon ang bangkay ng natalong aswang. Bahagyang lumiwanag ang mukha ni Nanay Fina nang marinig yun at nawala na ang pag-aalinlangan niya sa pagpayag sa amin na umalis. Nabawasan ang tensyon sa kanyang boses. Subalit ipinadala pa rin niya sa amin ang mga bagay na ibinigay niya. At mahigpit na ibiniling huwag iwawalay ang mga yun sa amin. Kaya naman inilagay ko ang mga iyon sa isang belt bag para madaling makuha kung sakali. Philip? Greg? Narito na si Tala. Tama na yung pagpapapogi ninyo riyan. Nanay talaga. Sige po, alis na kami. Ang bilin ko ha, mag-iingat, Philip. Opo, babalik po kami agad. Huwag po kayong mag-alala. Mga 5:00 noon nang umalis kami. Mga 20 minuto ang inabot namin sa paglalakad bago kami nakarating sa plaza na malapit na sa bayan. Mabuti na lamang nga at may alam na shortcut si Tala. Dahil kung hindi baka raw ginabi pa kami sa daan. Pagdating namin doon ay kaagad na bumungad sa amin ang napakaliwanag na paligid. Napakaraming mga tao at sari-saring mga pagkain at inumin ang itinitinda. Kaagad na naengganyo si Greg sa mga makukulay na palamig. Yun agad ang una niyang binili. Pagkatapos ay pumunta naman kami sa isang bakery at bumili ng bagong lutong hopya doon. Marami pa kaming kinain at nang mabusog saka lamang kami pumunta sa gitna ng lugar
kung saan may programa. Eksakto paglapit namin doon ay mayroong umaawit ng isang love song. Maraming salamat sa pagkakaibigan, Philip. Salamat din, Tala. Basta kahit anong mangyari, mag-iingat ka, okay? Ha? Oo naman. Bakit? Tungkol ba ito sa aswang? Basta mag-iingat ka ngayong gabi. Ngayong gabi, mas kailangan mong mag-ingat ngayong gabi. Anong ibig mong sabihin? Wala. Mag-iingat kasi baka mawala ka na naman. Kayo ni Greg. Alam niyo naman ang dami pa namang tao, baka hindi ko kayo makita. Ganun ba? Napakamot na lamang ako ng ulo habang iniisip kung ganoon ba talaga ang mga babae. Magulo kausap at magulo kong mag-isip. Habang lumalalim ang gabi ay lalong lumilitaw ang kagandahan ng iba't ibang ilaw sa paligid. Nagsimula na ring dumami ang mga tao para manood ng programa. Si Greg naman noon ay wala nang humpay sa pagbili ng mga pagkain. Sa tuwing nakikita ko siya ay puno ng pagkain ng bunganga niya. Kami naman ni Tala ay magkasamang nalibang sa mga palabas at hindi na namin napansin ang oras. Alas 8 na pala. Kailangan na nating bumalik, baka masyado na tayong gabihin. Masyado na tayong naglilibang. Ang mabuti pa, mag-tricycle na tayo kahit may kalayuan yung ikot, mas ligtas naman. May pamasahe ba kayo? Oo, meron. Tara na. Sasakay sana kami ng tricycle, subalit nang dahil sa fiesta ay maraming mga daanan na sarado. Kaya hindi na muna bumiyahe ang mga tricycle. Kaya napilitan na kaming dumaan sa dinaanan namin papunta doon. Mabuti na lamang at may baon na flashlight si Tala, kaya hindi kami masyadong nahirapan sa daan. Habang naglalakad ay napansin kong naging balisa si Tala. Hindi siya kumikibo ni lumilingon man lang. Malayong malayo sa tuwa na ipinakita niya noong nasa plaza kami. Habang naglalakad ay napansin kong parang bumalik lang kami sa aming pinanggalingan. Bigla ring bumigat ang pakiramdam ko at pakiwari ko ay may nagmamasid sa amin habang naglalakad. Sandali, parang bumalik lang tayo. Imposible yun, kabisado ko rito kahit madilim. Pero sigurado ako, dumaan na tayo dito kanina. Ang sinasabi mo? Ay naku Philip, kaya ka lagi naliligaw eh. Hindi tayo naliligaw, sumunod lang kayo sa akin. Sandali kaming nagkatitigan ni Tala. May kakaiba talaga sa kanya. Kakausapin ko sana siya ulit nang bigla niyang itinuro ang bahay nila sa hindi kalayuan. Nagkatinginan kami ni Greg. Imposible kasing sa bahay ni Tala ang bagsak namin. Isa pa parang hindi pa gaano katagal magmula noong maglakad kami. Nagpatuloy kami sa paglalakad at totoo nga, bahay nga nila iyon. At pagdating namin sa bakuran nila ay lumabas ang tatay niya at nagtapon ng mga pinagbalatan ng mga gulay. At nakapagtatakang nakangiti ito at tila masayang masaya. Oh, arito na pala kayo. Sakto at kakain na. Pumasok na muna kayo. Nako, busog na po kasi kami sa plaza. Sige na, kumain na muna kayo. Bira lang mag-ihay itong si tatay eh. Masarap yan mag-ihaw si tatay, hindi kayo magsisisi. Isa pa, narito na rin naman kayo. Sige na, kahit para sa akin na lang. Wala na kaming nagawa pa ni Greg. Umayag na kami sa alok ng mag-ama. Isa pa gusto kong mas makilala pa si Tala. At magagawa ko iyon kung makakausap ko rin ng maayos ang kanyang ama. Pagpasok pa lang, nakaramdam na ako ng kakaiba. Para bang may nagsasabi sa loob-loob ko na hindi ako dapat pumasok sa bahay na yon. Subalit hinawakan ni Tala ang kamay ko at marahan akong hinila sa loob. Pinaupo niya kami sa sala at masasabi kong malaki-laki ang bahay nila kapag nasa loob ka. May mga larawan ng iba't ibang mga tao ang nakasabit sa pader. Tinanong ko siya kung sino ang mga yon at sinabi niyang lahat ng naroon ay mga kamag-anak niya. Hindi nagtagal ay tinawag siya ng kanyang ama na nasa kusina. At makalipas ang ilang minuto ay sinundo niya kami at sinabing handa na ang hapagkainan. Pagdating namin sa kusina nila ay nanlaki ang mga mata ko. Napakalaki kasi ng isdang inihaw na naroon. Mayroon ding dinuguan at iba pang ulam na may sarsa.
Walang ano-anong kumuha na si Greg ng plato at matapos magpasalamat ay kaagad na itong kumuha ng pagkain. Kumuha ka na ng marami. Mamaya mamimigay na rin kami sa mga taga-baryo. Sige, busog pa ako pero titikman ko lahat. Salamat. Nakabusog ka. Pero teka, bakit parang bigla kang nalungkot? Nawala yung ngiti mo. Ha? Pagod lang siguro ako. Huwag mo na akong alalahanin. Nakain na rin ako mamaya. Habang nagsasandok ako ay may naramdaman akong mainit sa aking kanang hita. Inilapag ko muna ang plato at hinipo ko kung ano yun at nagulat ako nang malamang yung langis iyon. Malamang nagaling yun sa maliit na garapong dala namin. Binuksan ko ang belt bag sa aking bewang at nanlaki ang mga mata ko nang makitang kumukulo ang isa sa mga iyon. Napatingin ako kay Tala. Nanlalaki rin ang mga mata niya habang dahan-dahan na umiiling. Magsasalita na sana ako nang biglang sinunggaban ako ng tatay niya mula sa kabila ng lamesa. Tumaob ang lamesa, kaagad akong napailalim, sinubukan kong makawala subalit napakalakas ng tatay niya. Ano pong ibig sabihin nito? Tala! Ano to? Greg! Mang Manny! Tawarin mo ko, Philip. Hindi ko to gusto eh. Pero kailangan ko itong gawin. Tawad, lahat ng nangyari ngayong gabi plinano ko. Hanggang sa makarating tayo dito. Ano? Paanong? Tawarin niyo ko. Tinitigan ko si Mang Manny habang pilit akong kumakawala sa kanya at nang hilakbot ako nang makitang unti-unting nagbago ang kanyang anyo. Unti-unting nabalot ng matitigas at kulay abo na balahibo ang braso ng lalaki. Humaba rin ang buhok nito na kulay puti at unti-unting nangitim ang balat. Kasabay noon ay kitang-kita ko kung paanong humaba ang mga pangil niya na parang pangil ng isang galit na tigre. Umungal ito ng malakas at halos mawalan ako ng malay sa lakas ng sigaw ng halimaw na yon. Hindi ko maipaliwanag ang takot na nararamdaman ko noon. Halos naihina ako sa pantalon. Subalit nang simulan niya akong sakalin ay napalitan ang takot ko ng kagustuhang makawala doon. Tay, ipinangako mong papatayin mo sila ng mabilis. Tumahimik ka. Ako ang kakain kaya ako ang nakakaalam ng gusto ko. Nagawa mo na ang parte mo, kaya makakaalis ka na. Sinapo ng halimaw ang buong mukha ko. Inaangat niya ako at handa na niyang ihampas ang ulo ko sa sahig nang magawa kong makasipa ng malakas. Pagkatapos ay dumukot ako ng asin sa aking belt bag at ipinunas ko iyon sa mukha ng halimaw. Napabitaw ito sa akin habang umuungol. Umusok ang mukha nito at nagsisigaw ito sa sakit. Doon na ako nakaalis mula sa pagkakailalim. Tumakbo ako palayo. Hinanap ko si Greg subalit nakita ko itong nakahandusay sa sahig at walang malay. Umaalingaso na rin ang mabahong amoy sa paligid. Ang masasarap na pagkain kanina ay mga bulok na karnina nang nagkalat sa sahig. Huwag ka mag-alala, hindi siya patay. Nawalan lang siya ng malay. Anong huwag kang mag-alala? Traidor ka! Pinagkatiwalaan ka namin! Tapos aswang ka pala! Hindi ako aswang! Hindi, Philip! Philip, patawarin mo ako! Huwag ka lang humingi ng tawad. Gawin mo ang tama. Hulihin mo sila. Pero tay! Gawin mo na bago pa kita unahing gawing hapunan. Kita kong napalunok ng laway si Tala at mula sa ilalim ng lababo ay hinugot niya ang isang mahabang itak. Nagmakaawa ako sa kanyang huwag ituloy ang kung anumang binabalak niya ng mga oras na yon. Sumigaw ako ng saklolo pero walang dumating. Dahan-dahang naglakad si Tala papunta sa akin. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata bago ako inundayan ng taga. Nakaiwas ako. Nagawa kong makatakbo papuntang sala. Sinundan niya ako. Lalabas na sana ako ng bahay nang biglang tumalon sa harapan ko ang halimaw niyang ama at humarang sa pintuan. Mga demonyo! Lalo ka na, Tala! Ayop ka! Paanong nagawa niyo ito? Puro kayo drama. Kaya sinabi ko sa iyong patay na dapat sila bago mo dinala rito. Ang tigas kasi ng ulo mo, Tala.
Biglang tumalon palusob ang halimaw. Napakabilis noon at imposibleng maiwasan. Halos magharap na kami nang bigla siyang nawala sa aking paningin at tumalsik sa may dingding. Si Tala naman ay nasa sahig na rin at namimilipit habang nakadiin ang kaliwang kamay sa tagiliran. Mula naman sa aking likuran ay narinig ko ang isang pamilyar na boses. Maswerte ka at nagawa kong makawala sa oras. Kung hindi, sisig ka na ngayon, Philip. Mang Simeon, paano po kayo napunta rito? Talo ako ng hayop na yan. Pero hindi ako pinatay sa halip ay ginawa akong bihag sa kabilang kwarto. Gagawin daw niya akong panghimagas ngayong gabi. Mayabang. Naisahan patuloy. Salamat po. Salamat po at dumating kayo. Huwag ka munang magpasalamat. Hindi mo pa sigurado kung sisikatan tayo ng araw. Ho! Takbo na! Bilis! Lumayo ang halimaw at sumigaw ng malakas. Walang ano-anong nilusob nito si Mang Simeon, subalit mabilis na nakaiwas ang lalaki sa atake ng aswang. Tinaga ni Mang Simeon ang halimaw subalit nakita kong tumalbog lamang sa balat ng halimaw ang taga nito. Bigla kong naisip si Greg. Bumalik ako sa kusina. Naroon pa rin siya sa sahig at walang malay. Dali-dali ko siyang nilapitan at ginising subalit walang nangyari. Maya-maya ay dumating si Tala. Iika-ika siya at hawak pa rin ang kanyang tagiliran. Lumayo ka sa amin! Huwag kang mag-alala, wala akong balak saktan ka. Sa ngayon gisingin muna natin si Greg. Ano ang laman ng botelya na yan? Gamot to. Gamot sa laso na inilagay ni tatay sa mga pagkain. Magtiwala ka sa akin, pakiusap. Gusto ko kayong tulungan. Iniabot niya sa akin ang itak. Pagkatapos ay inihalo niya sa tubig ang 2 patak mula sa botelya. Iniangat niya ng marahan ang ulo ni Greg at pinainom dito ang nasa baso. At wala pang 3 segundo ay dumilat na si Greg. Ipinaubos ni Tala ang laman ng baso, samantalang si Greg naman ay natarantang humingi ng paliwanag. Mamaya na yung paliwanag, umalis muna tayo dito. Kailangan makalayo na tayo dito. Pero hindi natin pwedeng iwan na lang si Mang Simeon. Kung hindi tayo aalis, papatayin tayo lahat ni tatay, kaya pakiusap. Makinig kayo sa akin. Tawarin niyo na ako. Ito na lang yung magagawa ko para makabawi sa inyo, kaya dalian niyo na. Pero saan tayo dadaan? Dito, may daan dito, sumunod kayo sa akin. Nagmamadali kaming lumabas sa pintuang sinabi niya sa likuran. Naririnig pa namin ang mga pag-ingit at ungol nila Mang Simeon at Mang Manny. Patuloy ang kalampagan at tunog ng mga bakal na nagtatama. Pero hindi na namin magawang bumalik pa doon. Kailangan naming makatakas sa lugar na yon kung nais pa naming mabuhay. Ngunit pagkalabas namin ay tumalon sa aming harapan ng halimaw. Puno ng dugo at umuusok ang bibig nito. Nanlilisik ang mga mata nitong tumingin sa amin at yun pa lamang ay sapat na para manginig kaming lahat sa takot. Napaupo si Greg sa lupa habang nagsisisigaw. Inalalaya naman siya ni Tala, subalit bigla na lamang napunta sa likuran namin ng halimaw at sa isang iglap ay tumalsik si Tala at tumama sa isang puno ng mangga. Napakawalang silbi mo, parang nanay mo. Kaya mabuti na lang at nauna ko na siyang nakain. Ayup ka! Pati asawa mo, biniktima mo! Sumigaw ng malakas ang halimaw at pagkatapos ay lumusob ito sa akin. Nagawa kong masalag ang unang atake niya at nakatakbo ako papalayo, subalit si Greg naman ang pinagdiskitahan niya. Dali-dali akong tumakbo para tulungan ang pinsan ko. Sumampa ako sa likuran ng halimaw at pinaghahampas ko ang ulo nito, subalit wala iyong nagawa. Iwinasiwas lang ako ng halimaw na yon na parang isang langaw. Tumilapon ako at gumulong-gulong, ngunit nang marinig ko ang malakas na sigaw ni Greg ay muli akong tumayo. Naisip ko ang asin sa aking belt bag. Basa na ng langis ang asin, subalit magagamit pa rin naman. Dumakot ako noon pagkatapos ay muli akong tumakbo at tumalon sa likuran ng halimaw. Eksakto lang ang talon ko at hindi niya nagawang saktan si Greg. Muli akong dumukot sa bag at ipinunas ko naman yon sa mukha ng halimaw. Nagkikisay ito at nagpagulong-gulong sa lupa habang hawak ang mga mata. Nagsisisigaw ito, pinagmumura kami at pinagbantaang papatayin. Philip, tumakbo na kayo. Umalis na kayo dito. Pagkakataon nyo na. Basta makarating kayo ng paryong ligtas na kayo. Pero hindi ka namin maaaring iwan. Huwag nyo na akong isipin. Kabayaran to sa lahat ng ginawa kong paluloko sa inyo.
Hindi. Hindi ka namin iiwan. Bakas ko ang lungkot sa mga mata mo nung una pa lang kitang nakita. Alam kong hindi peke ang pakikipagkaibigan mo sa amin. Hindi ka aswang. Ginamit ka lang niya para sa pansarili niyang kagustuhan. Kaya kung gusto mong bumawi, sumama ka na sa amin. Sumigaw ng malakas ang halimaw at sa isang iglap ay nagawa nitong makabangong muli. Lalong humaba ang mga pangil nito at mga kuko at sa paningin ko ay lalo itong lumaki. Muling sumigaw si Tala na umalis na kami. Napatingin sa kanya ang halimaw na tila tuluyan nang nawala sa sarili. Mabilis itong tumakbo papunta sa anak. Nang mga pagkakataong yun ay takot na takot ako, subalit kusang gumalaw ang aking mga paa. Dinampot ko ang tumalsik na itak ni Tala at tumakbo ako ng mabilis sa likuran ng aswang. Wala nang 1 metro ang layo nito kay Tala. Handa na ang mga kuko nito na kitilin ang buhay ng anak. Nang biglang dumating si Mang Simeon, nagawa niyang mataga ang braso ng halimaw dahilan para maputol ito. Nang mapatigil ang aswang ay mabilis itong sinipa ni Mang Simeon papalayo kay Tala. Duguan si Mang Simeon at tapyas ang malaking parte ng kanyang kaliwang balikat. Tila nabalatan rin ang kaliwang parte ng kanyang mukha. Hinihingal siya subalit tuwid na tuwid pa rin ang tindig niya. Tama na! Tumigil ka na! Hindi ka naman nanalo. Oo, malakas kang gabunan pero sa tagal mong hindi nakakain. 10 taon. 10 taon siyang hindi kumain ng tao. Ha? 10 taon? Siya talaga ang gabunan na kinatatakutan noon. Ang aswang na pumapatay tuwing pista. Pero nang ipinanganak ako, tumigil na siya sa pagkain ng tao. Sinubukan niyang magtiis sa mga hayop pero isang gabi, 10 taon na ang nakakaraan. Nawala siya sa sarili at hindi sinasadyang. Tumigil ka na, Tala! Tay! Tama na. Hindi na ako magtatagal. Sana, kapag namatay ako, makita ko ang nanay mo. Nang makahingi naman ako ng tawad sa kanya. Dahan-dahang tumayo ang halimaw. Umaagos ang dugo mula sa naputol nitong braso. At pagkatapos ay iika-ika itong naglakad papalayo. Unti-unti itong bumalik sa dati nitong anyo at doon na namin napansin ang malaking hiwa nito sa tagiliran na malamang ay si Mang Simeon din ang may gawa. Mayroon din itong tama sa bandang dibdib. Tala, huwag mo na akong sundan. Salamat sa iyo at patawad dahil napilitan kang gawin ang isang masamang bagay nang dahil sa akin. Bahala ka na. Sana maging masaya ka. Hahabulin pa sana siya ni Mang Simeon nang biglang bumagsak na lang din ito sa lupa. Gising pa ito subalit hindi na maigalaw ang buong katawan. Marahil ay dala yon sa mga sugat nito at pagkaubos na rin ng dugo. Tara Philip, tulungan mo ako. May mga gamit sa loob ng bahay. Bigyan muna natin siya ng mga pangunang lunas. Pero ang tatay mo, hindi ba siya... Huwag mo na siyang alalahanin. Pero Tala... Mahal ko sa tatay. Dahil sa kabila ng pagiging aswang niya, pinilit niya akong palakihin ng normal. Pero mali na konsentihin ko siya. Mali na hayaan ko siyang kontrolin ako na gumawa ng masama. Sa pinsala niya, hindi na siya tatagal. Sigurado ako. Mabuti na yun. Mabuti na. Para hindi na siya mahirapan araw-araw. Tinawag ko si Greg na noong mga oras na yon ay tulalang-tulala pa. Kaagad naman siyang tumugon. Tinulungan niya akong buhatin si Mang Simeon. Pagpasok namin sa bahay ay kaagad na tinapalan ni Tala ng malilinis na tela ang mga malalaking sugat ni Mang Simeon. Halos wala ng lakas para sumigaw sa sakit ang lalaki. Pero nanatili siyang gising hanggang sa matigil ang pagdurugo at malinis namin ang kanyang mga sugat. Pagkatapos noon ay may pinainom na gamot si Tala kay Mang Simeon. Matapos yun ay nakatulog na ito at napansin ko na umayos na rin ang paghinga nito. Ayos ka lang? Oo, ikaw. Galit ka ba sa akin?
Ayos lang kung gusto mo akong sampalin, saksakin, tagain, gawin mo na. Munti ko na kayong ipahamak ng pinsan mo eh. Oo, galit ako dahil trinaydor mo kami. Pero sa kabila nun, nakita kong nagsisisi ka. At alam ko, sigurado ako na hindi mo ginusto ang lahat ng nangyari. Nagita nga ako eh. Akala ko yun yung tamang gawin para kay tatay. Minsan talaga, nakakatanga ang pagmamahal. Huwag ka na mag-alala. Ayos na sa akin ang lahat. Basta ipangako mong mamumuhay ka na ng masaya. Oo. Maraming salamat, Philip. Pagsikat ng araw ay kaagad akong tumakbo pabalik sa bahay nila Nanay Fina. Halos maiyak siya nang makita ako, lalo na nang makita niyang puro ako galos. Magdamag daw siyang nag-aalala sa amin ni Greg. Sinabi ko sa kanya na ayos lang kami. Ngunit kailangan na ni Mang Simeon na madala sa ospital. Agad na tumakbo si Nanay Fina at tumawag ng tricycle. Bumalik naman ako sa bahay nila Tala. Isinakay namin sa isang kumot si Mang Simeon at pinagtulungan namin siyang buhati ni Greg. Nadala ng maayos sa ospital si Mang Simeon at hindi naman nalagay sa panganib ang kanyang buhay. Ikinalulungkot ko ang mga nangyari, Tala. Tapos na yun. Ang mahalaga, buhay ka. Buhay kayo ni Greg. Salamat sa pagkakaibigan na iiwan mo sa akin. At higit sa lahat sa pagpapatawad. Pero kung gusto mo, sumama ka na sa amin sa Maynila. Ha? Oo, doon ka magtrabaho. Oo, magandang ideya nga yun para makalimot ka na rin. Ayoko dito lang ako. Mahal ko yung baryo at kahit mapait ang sinapit ng mga magulang ko. May masasayang alaala pa rin kami dito. Sige, pero kung magbago ang isip mo, sabihan mo lang kami. Makalipas ang 3 pang araw ay bumalik na kami nila Nanay Fina ng Maynila. Naiwan sa bahay nila si Tala at ito rin ang nag-asikaso kay Mang Simeon nang makabalik ito mula sa ospital. Bago rin kami umalis ay nagkasundo na sina Nanay Fina at ang kuya nito. Pagbalik namin sa amin ay kaagad akong napaupo sa sofa. Napabuntong hininga at napaisip. Parang panaginip lamang ang lahat ng iyon. Hindi ko akalaing mararanasan ko ang ganoong uri ng katatakutan at kilabot. Nang dahil sa pangyayaring iyon, nagbago ng husto ang tingin ko sa mundo. Nakakatroma. Subalit marami rin akong natutuhan sa nangyari. At isa na doon ang katotohanan sa likod ng mga aswang. Ganoon din si Greg. Magmula noon, hindi na niya ginustong pumunta ng mga probinsya. Madalas niyang ikinikwento sa mga kaklase niya ang mga karanasan namin doon. Pero walang sumiseryoso sa kanya. Sa ngayon ay sa bayan na nagtatrabaho si Tala bilang isang tindera. May mga pagkakataong inaaya ko pa rin siyang pumunta ng Maynila. Pero lahat ng iyon ay tinanggihan niya. Hindi raw siya nararapat sa kabaitan ko. Mabuti na raw na magbagong buhay siyang mag-isa sa lugar kung saan siya isinilang at sanay. Hindi naman na ako tumutol pa doon. Wala pa rin akong asawa ni nobya pagpasa hanggang ngayon, Sir Jupiter. Hindi ko alam kung masyado akong natroma sa ginawa sa akin ni Tala at nawalan na ako ng tiwala sa mga babae o baka gusto ko si Tala at hindi ko lang yun maamin sa sarili ko. Wala kasing araw na hindi ko sa tinatawagan o tinitext man lang magmula ng pangyayaring yun sa kanila. Parang kulang ang araw ko kapag hindi ko siya nakakausap. Ayon naman kay Mang Simeon, hindi na muling natagpuan si Mang Manny. Wala na rin di umanong nanggugulo doong aswang magmula nang mangyari ang insidenteng yon. Isang bagay na ipinagpapasalamat ko naman sa Panginoon. Hanggang dito na lamang siguro, Sir Jupiter. Kung mapili man ninyo ang kwentong ito ay labis akong nagpapasalamat sa inyo at sa bumubuo ng Sitio Pangil. Mabuhay kayo at sana marami pang kwentong hango sa totoong buhay ang maitampok ninyo rito. At nang sa gayon, hindi mawala sa isipan ng mga tao na totoo ang mga aswang. At napalaging nariyan lamang sila sa paligid.
naghihintay ng tamang pagkakataon para umatake at maghasik ng lagim.